pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mag-uumpisa na po ang ating gawain at inaanyayahan na po ang bawat isa na tayo na po ay dumako dito upang tayo po ay magkapagpuri at magpagpasalamat na po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at aking pinapaabot ang isang mapagpalang umaga sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God, at sa kanilang buong beloved Almeida children, kanilang mga apo, mga manugang, at sa buong beloved Almeida family, and at hindi natin makalimutan turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida, at sa inyong lahat mga minamahal na mga kapatid, sa ating mga beloved bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na muli ang bawat isa sa atin ay binigyan muli tayo ng pribilehiyo upang ating pasalamatan, dakilain, papurihan ang ating dakilang Diyos na nagbigay ng kalakasan, kalusugan ng bawat isa po sa atin. At sa maghapong ito, sa araw na ito, mga minamahal, na ito ang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang sabi nga, mga minamahal, na rejoice and be glad sa araw na ito, mga minamahal, na tayo mga minamahal ay talagang nandyan ang ating kagalakan sa ating buhay sa araw na ito, dahil this is the day that the Lord has made, we will rejoice and be glad in it. Ito ang ginawa ng ating dakilang Diyos sa ating mga buhay, na sa ating pagparito, na tayo ay magalag, mga minamahal, na talagang ating dakilang Diyos, tayo ay kanyang tinipon sa araw na ito upang siya ay ating pasalamatan sa lahat ng kanyang kabutihan sa ating buhay. Bakit, mga minamahal, na hindi natin kalilimutan ang ating pagtitipon, dahil yan ang sinabi ng ating dakilang Diyos sa aklat ng Hebrew chapter 10 verse 25, na ang sabi po na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. So ibig sabihin, mga minamahal, napakahalaga sa atin itong pagtitipon na ito. Amen. Napakahalaga ito dahil sa ating pagtitipon, mga minamahal, talagang yan ang nais ng ating dakilang Diyos, at alam natin na talagang nalalapit na ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya napakahalaga na sa pagbabalik ng ating dakilang Diyos, hindi natin alam, walang nakakaalam ang araw na yaon, pero sa ating buhay, tayo ay naghahanda. Kaya tayo narito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sa ating pagtitipon, sa ating pagdalo, mga minamahal, tayo ay nililinis, tayo ay pinatawad ng ating dakilang Diyos sa ating mga pagkakasala. Dahil sa ating pagtitipon, mga minamahal, na ang sabi nga sa 1 John chapter 1 verse 7, na ang sabi po dito, na but if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus Christ, His Son, cleanseth us from all sin. So sa ating pagtitipon, sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, na tayo ay nililinis sa ating mga
pagkukulang. At sa ating pagtitipon, mga minamahal, na talagang tayo ay nagkakaisa na magpapasalamat, magpupuri sa ating dakilang Diyos na sa ating gagawin sa maghapon na ito na tayo ay talagang umawit ng mga papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa ating pagkakaisa sa mayroon tayong unity, mga minamahal, na talagang pagkabuti at napakagandang tignan at pagkaligaya sa atin bilang mga magkakapatid na magsitahan tayo ay magkakasama sa pagkakaisa, sa pasasalamat at pagpupuri sa ating dakilang Diyos at sa ating pagtitipon, mga minamahal, na tayo ay talagang mag-alay ng mga makakalangit na awitin sa aking pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang sabi ng aklat ng awit ng Kapitulo 98 ng talatay 4, ang sabi po dito, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon buong lupa, mangagpasimula at magsiawit dahil sa kagalakan, oo, magsiawit kayo ng mga pagpuri. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos na sa ating pagkakaisa na pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Napakahalaga na ang sinabi sa salita ng ating Diyos na tayo ay magsiawit ng may kagalakan, na tayo ay magbigay galag sa ating buhay, na tayo ay magpapakasaya sa ating pagpupuri sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang sa ating pagpupuri, nariyan ang mga instrumento, mga minamahal, na talagang gagamitin din sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Nakasulat din sa banal na salita ng ating dakilang Diyos ang mga instrumento na ang sabi, mga minamahal, na purihin ang kanyang pangalan sa sayaw, magsiawit sila ng pagpuri sa kanya na may pandirita at alpa. Purihin ninyo siya ng pandirita at sayaw, purihin ninyo siya ng mga panugtog na kawad at ng plauta. So yun po ang gagawin natin, mga minamahal, kasama ang mga beloved instrumentalist, na tayo ay sama-samang magpupuri sa ating dakilang Diyos dahil ang ating gagawin na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yan po ay nakakalugod sa ating dakilang Diyos. At alam natin na pag nalugod ang ating dakilang Diyos sa ating pagpupuri, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos hindi niya ipagkakait na ipadama sa ating kalagitnaan ang kanyang matamis at banal na presensya. At sa ating pagpupuri, kailangan na handa po tayo, kailangan ang ating puso, mga minamahal, ay talagang nariyan ang galag na talagang ibigay natin ng buong puso, buong isip, buong lakas ang ating pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sa ating buhay, anuman ang mga daladala natin, anuman ang mga problema natin, mga kabigatan sa ating mga puso, mga minamahal, napakahalaga at napaka-importante na yan muna, mga minamahal, ay ating isantabi at ating tayo ay mag-focus sa ating pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Dahil pag malinis ang ating puso, ang ating dakilang Diyos, ay talagang mararamdaman natin ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at upang tayo ay kanyang samahan sa maghapong ito, tayong lahat, mga minamahal, ay magkaisang manalangin at tayo ay humingi ng gabay sa ating dakilang Diyos upang tayo ay samahan sa ating pananambahan sa araw na ito. Ating itaas ang ating dalawang kamay bilang pagsuko sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ka, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. We lift your name on high, O God. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat,
sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming lubos na pinapaabot ang aming walang hanggang pasasalamat sa iyo, aming Diyos, sa iyong kabutihan sa aming buhay. Salamat, Panginoon, sa araw na ito na muli binigyan mo kami ng kalakasan, binigyan mo kami ng kalayaan na magpuri, dakilain, sambahin kayo, O Diyos, sa Espiritu at sa katotohanan, at sa aming pagpupuri, aming pagsamba sa araw na ito, Panginoong Hesus. Bawat isa sa amin, kami ay lumalapit, nagpapakumbaba sa iyong banal na harapan, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala, pagkukulang, pagsalangsang sa iyong kalooban. Linisin mo kami, O Diyos, hugasan mo kami ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, at aming dalangin na sa aming pananambahan na lahat ng bawat yugto ng aming pananambahan magmula sa pag-aawitan ng joyful, solemn song sa mga buhay at pinagpalang patotoo ng iyong mga pinagpalang anak na magpapasalamat, O Diyos, sa kupunan ng mga beloved mga awit mula children's choir, adults choir, youth and singles choir, at sa Jesus Finest Generation Choir. Aming dalangin, O Diyos, na patuloy mong ipadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan, na ang iyong banal na presensya, O Diyos, ay siyang kagalakan ng aming mga puso, O Diyos, at higit sa lahat, sa ebanghelyo ng kaligtasan na dadalhin ng aming pinagpalang mga ngaral, at maging sa pagbibigay ng ikapot handog at sa special offering, O Diyos. Salamat, Panginoong Hesus. Aming dinadalangin na lahat ng aming gagawin, kami iyong samahan, Panginoon, at aming dalangin ang bawat isa sa aming mga beloved kapatiran na naglalakbay papunta sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa ibayong dagat. Aming dalangin na sila, O Diyos, ay iyong ingatan, paratingin sila ng malawalhati, i-provide ang kanilang mga sasakyan, pamasahe, O Diyos, upang sila ay malawalhating makarating sa iyong banal na gawain, Panginoong Hesus. At sa aming mga beloved kapatid na nasa lugar ng Kulion, Palawan, sa pangunguna ng aming beloved ordained preacher, beloved brother Boboy Nir, at maging 10 ng kanilang mga kasama, mga beloved workers. Patuloy mo silang ingatan, Panginoong Hesus, at patuloy na hipuin ang mga tao, O Diyos, na sila ay makadalo sa krusada sa lugar ng Palawan, Panginoong Hesus. Hipuin mo ang kanilang mga puso, dahil tunay, O Diyos, ayon sa iyong salita na if your name be lifted up, ilalapit mo ang mga tao, hihipuin mo ang kanilang mga puso. At aming dalangin, O Diyos, na aming pinapanalangin ang aming minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Wildis Rada Almeida, na sila po ay palusugin, palakasin, at bigyan pa ng haba ng buhay, upang sila po, O Diyos, ay patuloy pa na aming magkapiling, O Diyos, at maging sa kanilang mga anak, beloved children, na kanilang katuwang sa ministeryong ito. Patuloy, O Diyos, na sila, Panginoong Hesus, ay ingatan at sila ay pagpalain, Panginoong Hesus. Maraming salamat po, O Diyos, at sa oras na ito, Panginoong Hesus, sa iyong makapangyarihang pangalan, at sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Wildis Rada Almeida, we bind and cast out the power of darkness and belief in doubt. Lahat ng hadlang, we cast out in Jesus' name, cast out in Jesus' name. And lahat ng ito ay mawawala and be bound to hell and be there forever. In Jesus' name, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po, mga minamahal, ay dadago na po sa joyful song, mga minamahal, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Edgar
Ocampo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless you po, Brother Romy Benitez. Palakpakan po natin ang ating pinagmamahal ng Jesus. Ang lahat po magsabi ng malakas sa praise the Lord. At bago po ang lahat mamahal, nais po munang ipabawat ang pinakamataas, papuri, pagpapasalamat, lahat ng karangal, lahat ng kadakilaan ay para sa ating pinakamamahal ng Jesus po lamang. At doble pong paggalang ang mga ang akin pong pinapabot sa ating beloved Pastor Evangelist Wildes Tadalmeda, at palagi po natin mahal na inaalaala ang mabuting aral ng ating beloved San Pastor Lina Selmeda. Magandang pong mahal sa maging mansalat po ng mga beloved children ng ating mga magulang sa ating pinakamamahal ng Jesus, at salamat sa ating pinakamamahal na tayo po'y pinagkakatipon niya po, mahal. At magandang umaga na rin po sa pong beloved Orient Preacher, beloved Kuya Bobo Nier, sa kanila pong beloved Sir Vines Nier, sa lahat po ng ating mga beloved workers, beloved elders, sa lahat po ng ating mga manugtog, sa lahat po ng mga beloved choir members, at sa inyo pong lahat ng mga kapatiran, mga datihan at mabaguhan, magandang umaga na po sa atin pong lahat. Pumalakpak po tayong malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat po'y magsabi ng malakas sa praise the Lord. Kahit sa mga oras ito, mahal, tayo po lang lahat ay umawit sa ating pinakamamahal na Jesus ng joyful songs, makalanawitin. At tayo po muli umawit ng sang solemn songs, makalanawitin, para po sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Itas po natin ating makamay abang tayo pumawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umiibig, o Diyos, iyong dinggin. Ang buhay kong ito'y nakalaan sa'yo, papuring aawitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. Kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iniwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. Kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, O Jesus, aking Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo
iniwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat, pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, anak ko'y pinatawad mo, kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. Kahit magulaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. O Jesus, salamat po, anak ko'y pinatawad mo, kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. Kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, O Jesus, aking Diyos. Pasasalamat ko'y handog sa'yo, O Jesus, aming Diyos. Isang pusong tapat sa aking likhain, bigyan mo, O Diyos, ng bagong damit. Isang pusong tapat ang sa aking likhain, bigyan mo, O Diyos, ng bagong damit. Sa iyong harapan, wag akong paalisin, Espiritong Banal, papagariin sa akin ang ganap na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik alak ko'y gawin mong tapat, isang pusong tapat ang sa aking likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damit. Amen, hallelujah, hallelujah. Isang pusong tapat ang sa aking likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damit. Sa iyong harapan, wag akong paalisin, Espiritong Banal, papagariin sa akin ang ganap na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik alak ko'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, wag akong paalisin, Espiritong Banal, papagariin sa akin ang ganap na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik hanap ko'y gawin mong tapat. Ibigay ang lahat kay Jesus, silaga na bigong pagharap, pusong wasak. Ibigay ang lahat kay Jesus, silaga lungkot ko'y papalitan, yan ang galang. Ibigay ang lahat kay Jesus, silaga na bigong pangarap, pusong wasak.
nagbigay ang lahat kay nagsusilaga. Lungkot mo'y papalitan, yan ang galak. Ikaw lamang ang nagbigay ng pag-asa sa buhay kong ito. Dati-rati walang sigla, sa bawat sandali ang puso ko ay may ngiti, Panginoon. Ngayong kapiling kita, Jesus, ikaw lamang ang nagbigay ng pag-asa sa buhay kong ito. Dati-rati walang sigla, sa bawat sandali ang puso ko ay may ngiti, Panginoon. Ngayong kapiling kita sa aking kahinaan. Palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan kapag ikaw ay laging kaakbay. Amen. Hallelujah, hallelujah. Oh, Jesus, dalangin ko, dinadalangin ko, sa iyo'y ilapit ko ang aking buhay, O Kristo. Hilahan sa gawain mo ang buhay ko. Pag nagwakas, hanap ko'y iyong ginawa. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang mailag. Amen, Lord God, hallelujah. Oh, Jesus, dalangin ko, dinadalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa gawain mo, O Jesus, dalangin ko, dinadalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa gawain mo, pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili kailanman. Pag-ibig ang Diyos hindi kukupas, pag-ibig ang Diyos di magwawakas. Pag-ibig ang Diyos laging sariwa, pag-ibig ang Diyos ay dakila. Amen, hallelujah. Pasalamatan ang Diyos, hanggang siya ay mabuting tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili kailanman.
pag-ibig ang Diyos hindi kukupas, pag-ibig ang Diyos di magwawakas, pag-ibig ang Diyos laging sariwa, pag-ibig ang Diyos ay dakila. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pamasid, ang nagkakaisa't laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, sa'yo walang pera, di ba't lang masaya? Ganyan nga ang buhay pag na Jesus, lag may galak sa tuwina. Napakaligaya at kangahanga kung tayo'y nagbabatian. Hinaginghitan at walang tampuan, kundi nagmamahalan. Ay sarap ang puri, ay sarap ang hawit sa Diyos nating Ama sa langit. Inibon niya tayo ng magkalapit upang magkasama-sama. Napakaligaya at kangahanga kung tayo'y nagkabatikan. Di naghinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Ay sarap ang puri, ay sarap ang hawit sa Diyos nating Ama sa langit. Inibig niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. O napakaligaya at kagahanga kung tayo'y nagpapalian. Hinaginghitan at walang kampuan, kundi nagmamahalan. Kay sarap ang puri, kay sarap ang hawit sa Diyos nating Ama sa langit. Inibig niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. Salamat po Panginoon ko sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isip lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may katatig ko? Kung lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa lako, ano ang may kaganti mo? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka na makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa lako, ano ang may gaganti ko? Salamat po Panginoon ko sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isip lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Wala ay binigay mo, pati na buhay mo, namatay ka dahil sa lako, ano ang may gaganti ko? Wala ay binigay mo, pati na buhay mo, namatay ka dahil sa lako, ano ang may gaganti ko? Ang puso ko'y masaya, kasama ko kayong sa Diyos sumihibig. Ang puso ko'y masaya, kasama ko kayong sa Diyos sumihibig. Kailang pagmasdan ang kanyang tatawin, ang Diyos ay inupuri natin. O ko'y masaya, kasama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya, kasama ko kayong sa Diyos umiibig.
ang puso ko'y masaya. Magkasama ko kayong sa Diyos sumikinig. Kay hirang pagmasdan ang kanyang tatawin. Ang Diyos ang pinupuri natin, o ko'y masaya. Magkasama ko kayong daging sa Diyos ay umiibig. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod. Kaya kami ay narito, umaawit ng pabor sa iyo. Patuloy kaming aawit para lamang sa iyo. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod. Kaya't kami ay narito, umaawit ng pabor sa iyo. Patuloy kami aawit para lamang sa iyo. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, O Panginoon, at kami nagagamit. Kaya't kami ay narito, umaawit ng pabor sa iyo. Patuloy kaming aawit para lamang sa iyo. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Amen. Salamat po, O Panginoon, at kami nagagamit. Kaya't kami ay narito, umaawit ng pabor sa iyo. Patuloy kami aawit para lamang sa iyo. Created me a clean heart, O God, and your right spirit within me. Amen. Hallelujah, hallelujah. Created me a clean heart, O God, and your right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and your right spirit within me. Amen. Hallelujah, hallelujah. Create in me a clean heart, O God. Yes, Lord. And your right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and your right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and your right spirit within me. Oh, how I love it, how I adore it, my breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, how I love Him, how I adore Him, my breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. The promised glory, heavenly
story. My God and Savior's came, and Jesus is His name. Born in a manger, though His soul is stranger, a man of sorrow, peace, and agony. Oh, how I love Him, how I adore Him. My breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's goodness dwelt in Him. Oh, how I love Him, how I adore Him. My breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's goodness dwelt in Him. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a life. Behind the tears, there is the Spirit of the Lord. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is the Spirit of the Lord. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is the Spirit of the Lord. I can imagine is over the hilltop in that bright land will never go old, and someday we will never wander but walk the streets that our US go. I got a mansion just over the hilltop in that great land will never grow old, and someday we will never wander but walk the streets that our US go. I'm satisfied with just a cottage below, a little silver and a little gold. But in that city where the ransom shine, I want a gold one that silver's light. I've got a mansion just over the hilltop in that great land will never walk old, and someday we will never wander but walk the streets that our US go. The open temple, tomato and tested, and like the prophets, my pillow was stone. And though I find it no permanent dwelling, I know He'll give me a mansion my own. I got a mansion just over the hilltop in that great land will never go, and someday we will never wander but walk the streets that our US go. I got a mansion just over the hilltop in that great land will never go, and someday we will never wander
sweet path of purest gold. There's a choir up in heaven, sing country gospel song. Sing to the Master, God all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing God like God in music, as the angel told me so. There's a choir up in heaven, sing country gospel songs. Singing to the Master, right all over all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing God the God in music, as the angel told me so. An angel of the Lord came down to earth one day, and he said, here in my room, as I began to pray, a smile in my lips, a tears in his eyes. When I asked him what was wrong, the angel did reply, there's a choir up in heaven, sing country gospel song. Sing to the Master, right all over all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing God the God in music, as the angel told me so. An angel of the Lord came down to earth one day, and he said, here in my room, as I began to pray, a smile upon my lips, but no tears in his eyes. When I asked him what was wrong, the angel did reply, there's a choir up in heaven, sing country gospel song. Singing to the Master, right all over all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing God the God in music, as the angel told me so. I know that one fine day, when Jesus take me home, you'll see me in a choir around the Potter's throne, a smile upon my lips, but the tears in his eyes, sing things unto the Lord in a sweet, sweet by and by. There's a choir up in heaven, sing country gospel song, singing to the Master, right all over all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing God calling music, as the angel told me so. There's a choir up in heaven, sing country gospel song, singing to the Master, right all over all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing God the God in music, as the angel told me so. There's a choir up in heaven, sing country gospel song, singing to the Master, right all over all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing God the God in music, as the angel told me so. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay.
walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magkasama ang Diyos kailan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. O purihin siya, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Kami ay niligtas, tayo ay tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na wala hanggang kanyang inilaan sa atin upang magkasama ang Diyos kailan pa man. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang ikaw lamang ang mapupurihan ko. Tayo ay niligtas, tayo ay tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Amen, hallelujah. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na wala hanggang kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Sadyang kailapit mo sa akin, O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kung ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Sadyang ay lapit mo sa akin, O Jesus, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kung ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mo hinahan, kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay
purihin sa awit, kung ito ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, kung ito ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, kung ito ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Walang imposible sa aming Diyos, kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasang, higit pa sa'yo inihiling, ibibigay ng Diyos, hanggat pangako niya'y totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na tayo ay magpalain, higit pa sa ating inaasam, higit pa sa ating inihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Amen. Hallelujah, hallelujah. Kayang-kaya ni Jesus na tayo ay pagpalain, higit pa sa ating inaasam, higit pa sa ating inihiling, ibibigay ng Diyos, hanggat pangako niya'y totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Kayang-kaya ni Jesus na tayo ay pagpalain, higit pa sa ating inaasam, higit pa sa ating inihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita'y pagpapahit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita,
mahal na mahal kita, Panginoong Jesus. Yes, Lord, hallelujah. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may ditay magpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Yes, Lord, hallelujah. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may ditay pagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang niyandong sa'yo. Kung minsan ako'y nalulungkot, nadarapa, natatakot sa aking naglalakbay, ngunit ang pag-ibig mo kailan may lagtapat. Dakilang pasasalamat ang iniyan ko. Amen. Dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig ko, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang hiniyando. Dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko'y dati-rati puno ng gulo, hindi ang lamang pinagmulan, lalo tigit ang patutunguhan. Subalit nang nakilala kita, ang katotohanan ng buhay, ano ba ang aming hahanapin? Lahat hayong ibinigay, dulot mo'y masagalang buhay. Dakilang masasalamat ang yandong kong tunay. Dakilang pasasalamat ang hiniyando. Dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aming awitin. Dakilang pasasalamat ang inihandog. Dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aming awitin. Dakilang pasasalamat ang hiniyando. Dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Napakabait mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat
ang yandong sa'yo. Ano pa ang aming hahanapin? Lahat ayong ibinigay, dulot mo'y masagalang buhay. Dakilang pasasalamat ang yandong kong tunay. Dakilang pasasalamat ang hiniyando. Karapat dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Yes, Lord. Para sa iyo ang aming awitin. Dakilang pasasalamat ang inihando. Karapat dapat kang purihin, purihin ka, Jesus. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aming awitin. Dakilang pasasalamat ang hiniyando. Karapat dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aming awitin. I've been so long, but it's so it was wrong in not loving you, Lord. It took me some years and pains and this, but you pulled me through. I've been so long now, it's evil long than my heart. And I wonder why I love you from the start. I've been so long, but I saw it was wrong in not loving you, Lord. It took me some years and pains and this, but you brought me through. I've been so long now, it's evil long than my heart. And I wonder why I love you from the start. You are my heaven, unspoken love with you, Jesus. You put together my love forever. I will live for you. I was in pieces, we got peace until we came. Now I live only simply to worship your name. I've been so long, but I saw it was wrong in not loving you, Lord. It took me some years and pains and this, but you brought me through. I've been so long now and she belonged deep down my heart. And I wonder why I love you from the start. I was confused and lost the road and I'm spinning round, spinning round. You stopped spinning, give me a begin from a solid ground. Now I have a purpose, love is a fun, you know. And it's forever, take me never, let me leave you, Lord. Yes, Lord, hallelujah. I've been so long, but I saw it was wrong in not loving you, Lord. It took me some years and pains and tears, but you brought me through. I've been so long now, she belonged down my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I've been so long, but I saw it was wrong in not loving you, Lord. It took me some years and pains and tears, but you brought me through. I've been so long now, she belonged down my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. You lifted me up
He lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's way. That's the reason why I sing and shout. 'Cause He's came down, down, down. He lifted me up, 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 up. He lifted me up in the highest place, in the highest place. He planted my feet along the King's way. That's the reason why I sing and shout. 'Cause He's came down, down, down. He lifted me up, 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 up. He lifted me up in the highest place. Yes, Lord, hallelujah. He planted my feet along the King's way. That's the reason why I'll sing and shout. 'Cause He's came down, down, down. He lifted me up, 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 up. If it was about my fortune and like to hear me pause, if you're looking for my glory and the things I treasure most, and I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brothers, He's my King. Hello, my Jesus, hello, my Jesus, and the love for Him grows stronger day by day, every day. And if you was me, I will always answer. Hello, my Jesus, and Jesus loves me too. When He's standing on that morning, and my joy is complete. When I see the face of Jesus, and I bow down at His feet, maybe I will not be able to save us or give us peace. But there's one thing that I surely will repeat. Hello, my Jesus, hello, my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you was me, I will always answer. Hello, my Jesus, and Jesus loves me too. When it's thunder on that morning, and my journey is complete, and I see the face of Jesus, and I bow down at His feet, maybe I will not be able to save us or give us peace. But there's one thing that I surely will repeat. Hello, my Jesus, hello, my Jesus, and my love for Him is stronger day by day. And if you was me, I will always answer. Hello, my Jesus, and Jesus loves me too. And it's thunder on that morning, and my joy is complete. And I see the face of Jesus, and I bow down at His feet. Maybe I will not be able to save us or give us peace. But there's one thing that I surely will repeat. Lord, my Jesus, Lord, my Jesus, my love for Him is stronger day by day. And if you was me, I will always answer. Hello, my Jesus, and Jesus loves me too. He's all over me, and He's by my side, by my side, by my side.
He's all over me and He's by my side. Hi, Jesus, by my side. He's all over me and He's by my side. By my side, by my side. He's all over me and He's by my side. Hi, Jesus, by my side. Hallelujah, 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 praise the Lord. He's bounding, He's bounding, He's bounding my soul. Keep singing, shouting. He's made me young. Some people inside it, He's saved me so. He's bounding, He's bounding, He's bounding my soul. He's bounding, He's bounding, He's bounding my soul. Keep singing, shouting. He's made me young. Some people inside it, He's saved me so. He's bounding, He's bounding, He's bounding my soul. He's bounding, He's bounding, He's bounding my soul. Keep singing, shouting. He's made me young. Some people inside it, He's saved me so. He's bounding, He's bounding, He's bounding my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat po'y magsabi ng malakas sa praise the Lord. At sa mga oras nito, mga minamahal, na natapos po ang ating pag-awitan ng joyful songs, makla na awitin para sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa mga oras nito, mahal, tayo po'y patuloy po sa pagsasagawa ng balagawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord, hallelujah. At tinatawag na po mahal ang ating pong beloved song leader sa ating pong solemn songs, magla ng awitin, ang ating pong beloved brother Owing Braganza. Praise the Lord. At habang naghahanda po pong ating beloved song leader, ating beloved brother Owing, praise God, tayo po muna manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dakila namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal Panginoon Jesucristo, O Diyos, hallelujah, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, ang Diyos ni Jacob, kayong Diyos ng aming kagalang-galang na pastor, mahal balista, Wildes Tadalmeda, kayong Diyos ng Jesus, Miracle Crusade International Ministry na aming Diyos na sinasamba sa Espiritu at sa katotohanan. O dakilang Diyos, narito po kaming lahat ng manak, O Diyos, kaawan mo po kami at kabagan, mahal Panginoon. Patawarin po kami sa lahat po naming mapagkakasala, anuman pong lahat po aming mapagkukulang. Lubusan niyo po kaming patawarin ang aming pinakamamahal na Jesus. Pakaugasan, pakalinisin niyo po kami ng inyong banal dugo na siyang nabuson sa krus ng Kalbaryo. O dakilang Diyos, pagpalain mo, hallelujah, ang lagpo ang malapang Jesus ng banal yugto ng inyong balagawain, malapang Jesus, sa buong maghapong ito ng aming pagsamba sa iyo, O Diyos, hallelujah. At gayon din aming pinakamamahal sa amin pong pag-awitan ng solemn songs, makla na awitin, nawa dakilang Diyos, langisan mo po, malapang Jesus, ipadamang po sa amin, malapang Jesus, ang inyong matamis, balmong presensya. Ang lahat ng may tuo, Diyos, ay aming dalangin sa tang pangalan ng aming pinakamamahal na Jesus. Amen, amen, hallelujah, praise the Lord. At aming pinapalaya sa lahat mahadlang ng kaaway, lumayas kayo sa pangalan Jesus, cast out in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Tinatawag na pong mahal ang ating pong beloved song leader sa ating pong solemn songs, makla na awitin,
ang ating pong Brother Oweng Braganza. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Edgar Ocampo, sa ating panguna sa ating mga joyful na awitin. At tayo pa magpapatuloy mga minamahal sa ating mga solemn song na awitin. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory, praise the Lord, and the honor, as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. Oh, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. Oh, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. Oh, no one else like you. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. With no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. But no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. But no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No
at karangalan. Ang pangalan mo itataas magpakailanman sa iyong luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at kami namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at kami namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. O Jesus, nasaan ako? O wala ka?
kaya ang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-litong nagdurusa. Alipin na kasalanan, problema'y di makayanan. Hindi alam kung saan pupunta. O Jesus, nasan ako kung wala ka? Ano kaya ang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-litong nagdurusa. Alipin ng kasalanan, problema'y di makayanan. Alam ko na kung saan pupunta. Katulad na pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nabigay tanglaw sa aking buhay. Nilibot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binagot, binahan. Bakit di kita agad nakilala? Sa piling mo pala ako'y liligaya. Salamat po sa Ama, iyong pinagpala. Nakita ko na ang pag-asa, sumilay ang bagong umaga. Alam ko na kung saan pupunta. Katulad na pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nabigay tanglaw sa aking buhay. Nilibot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinagot, binahan. Bakit di kita agad nakilala? Sa piling mo pala ako'y liligaya. Salamat po sa Ama, iyong pinagpala. Nakita ko na ang pag-asa, sumilay ang bagong umaga. Alam ko na kung saan pupunta. Katulad na pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating. Nilibot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinagot, binahan. Bakit di kita agad nakilala? Sa piling mo pala ako'y liligaya. Salamat po sa Ama, iyong pinagpala. Nakita ko na ang pag-asa, sumilay ang bagong umaga. Alam ko na
kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanaw sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binagot, minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanaw sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binagot, minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo ang aming kasalanan, pinagpala mong lubos, binagot, minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, sinagot, minahal. Nanlulumo yaring puso, alam ko nababatid mo ng kabiguan ay mata mo. Kalakasan ay kailangan, ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kabiguan ay pauliin mo, O Diyos, daming sandigan, pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Higit ang aking dalangin, puso'y katilin, ako'y palapasin. Nanlulumo yaring puso, alam ko nababatid mo ng kabiguan ay natamo. Kalakasan ay kailangan, ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kahinaan ay pawiin mo,
Usik at dilim, ako'y palakasin. Nalulumo yaring puso, alam ko nababatid mo. Ang kabiguan ay natamo, kalakasan ay kailangan. Ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kalungkutan pawiin mo. O Diyos, ang isang bigan, pagbangon na pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aming dalangin. Usik at dilim, ako'y palakasin. O Diyos, langis sandigan, pagbangon na pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aming dalangin. Usik at dilim, ako'y palakasin. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Binigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ang kaligtasan mo. Nais mo makamalat sa kahihiya, tinanggap mo ang iyong kamatayan. Iniis mo ang kirot, makalatay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y pinago. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ng kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Nais mo kay mabulat sa kahihiya, tinanggap mo ang iyong kamatayan. Iniis mo ang kirot, makalatay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ng kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin,
na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tubos sa kasalanan ng tao. Binigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ang kaligtasan mo. Nais mong ika'y mabilat sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Biniis mo ang kirot, makalatay sa katawan. At sa krus ng Kalbaryo, ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. O Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Salamat, O Diyos, sa pagpapala mula sa'yo. Nagsilbing kalagasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ipinilis mo upang magkasunod ako sa bawat naisip mo.
pagsubok sa aking buhay upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magtiis sa sapunin mo paglilinis. Ako'y natutong umilig sa'yo kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin dahil sa kahirapan at kahinaan nasa salamat, O Diyos, sa pagpapala mula sa'yo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinigis mo upang magkasunod ako sa bawat naisin mo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin dahil sa kahirapan at kahinaan
Jesus lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's Highway. That's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down and down, and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's Highway. That's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down and down, and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's Highway. That's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down and down, and He lifted me up, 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 up. Lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's Highway. That's the reason why I'll sing and shout. Oh, Jesus came down, down and down, and He lifted me up, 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 up. Oh, salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kahit dakila mo, ibibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at gabi yung kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at gabi yung kukunin na, at amin ka na magkikita, at tayo ay magsasama. O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at gabi yung kukunin na, amin ka na magkikita, at tayo ay magsasama. O lahat ibinigay mo, nabi na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at gabi yung kukunin na, at amin ka nang magkikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at gabi yung kukunin na, at amin ka na magkikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko?
Awitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Tataas ang iyong banal, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Awitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Tataas ang iyong banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Samba kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Tataas ang iyong banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's so. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought the things can say. Each new day, I'm just gonna say, I love You more today than I did yesterday. Sons of God, much for one, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march for one, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march for one, for we are more than conquerors name. Sons of God, march for one, in the power of Jesus' name. He's the only way. He's the power and I'm the clay. He's the all and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. I am the song and He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, bring Jesus and never the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. He's the oak and I'm the ivy. He's the potter and I'm the clay. He's the all and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. I am the song and He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the bride and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. All going up, we're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up. We're all going up, so praise the Lord. We're all going up, we're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up,
we're all growing up, we're all growing up. So praise the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Ay magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba? Diyos ay buhay? Di ba? Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Kami ay aawi, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Ang inyong nalaman ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tayong lahat ay mayroong tutuluhan. Mahirap o mayaman, tumo ay kamatayan. Kung iyong ibig, buhay na hanggang. Si Jesus lamang ang lapitan. Anong narinig, himig na inaawit. Sana tayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y alay. Hallelujah. Tunay tayong lahat ay mayroong tutuluhan. Mahirap o mayaman, tumo ay kamatayan. Kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. O si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Ang kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin na rin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman.
Jesus ay babalik na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamalang Panginoon. At diyan na po nagtatapos yung ating congregational singing, ang pag-aalay ng mga makalangit na awitin para lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Let us clap to the Lord. Iparinig natin sa ating pinakamamahal na Panginoon yung ating masigabo at matutunog na palakpak. Sabay-sabay tayong pumalakpak, mga minamahal, at lahat ay magsabi ng praise the Lord. Talagang mga minamahal ko, there must be a culture of mga minamahal ko, yung talagang masiglang pagpupuri, mga minamahal ko, para talagang maipabot po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon yung marapat na pagluluwalhati sa kanyang marilag at makapangyarihang pangalan. Mga minamahal ko, hindi pwede yung mapalutay-lutay na palakpak sapagkat tayo po, mga minamahal ko, ay sumasamba sa isang buhay na Diyos. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon at tayo na po ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pananambahan, ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpalang mga patotoo ng ating mga minamahal na mga kapatid na pinagpala po ngayon, mga minamahal ko, ngayon po ang ating Sunday General Worship. Ngunit bago lahat, mga minamahal ko, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Yung mga sabay-sabay na palakpak, mga minamahal ko, para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay kamong ipinapabot sa man of God, sa huling propeta na ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, to the Lord's end time prophet. Amen? Ating pong minamahal Evangelista Weldy Estrada Almeida, at patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang mga halimbawa, mga minamahal ko, ulirang halimbawa na ating po nakita sa ating mong beloved Mama Dear. At yan po, mga minamahal ko, hallelujah, ay kang have gone a long, long way sa ating pong spiritual na buhay. At nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeida children, na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa mahal na Panginoon, para ang ating pong banal na iglesia, mga minamahal ko, ay patuloy na makagawa, mga minamahal ko, sa kanyang gampanin to evangelize the world, mga minamahal ko, hallelujah. At nariyan din po ang kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa mga siwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal anak, ating beloved Sir Vines. At sila po, mga minamahal ko, ay nasa dako ng Kulyon, Palawan ngayon, mga minamahal ko, amen? At ngayon po yung ating third day, mga minamahal ko, ng ating pong banal na krusada. At patuloy tayo, mga minamahal ko, makipag-ugnay, manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na bigyan ng tagumpay yung huling araw ng atin pong banal na krusada doon, mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal, Panginoon Jesucristo. At sa ating mga beloved elders, ako rin po ay nagpapaabot ng isang magandang umaga. At sa inyo po, aking po mga ginigiliw at iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon. And of course, sa ating po mga webcast viewers na patuloy na umaantabay, mga minamahal ko, via Facebook live streaming, at sa ating po mga subscribers din sa ating YouTube channel, mga minamahal ko, here and abroad, mga minamahal ko. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang sabi ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng Salmo, kabanatang 92, ang talatay 1, mga minamahal ko, hanggang 2. Sabi dito, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa kanyang pangalan o kataas-taasan. Sabi ng talatang 2, upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ang iyong pagtatapat gabi-gabi. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Isa po palang mabuting bagay. It is a good thing, mga minamahal ko, hallelujah, hallelujah, to show forth, mga minamahal ko, our thanksgiving, mga minamahal ko. Ipaabot sa mahal na Panginoon yung ating pong grabing pagpapasalamat
At mga minamahal ko, hallelujah, yung ating pong mga patutuo sa Kanya, sa Kanyang kabutihan, sa Kanyang kapangyarihan, mga minamahal ko, hallelujah, na tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay lubos na binago, amen, mula sa mga talagang karamdaman, tayo po'y pinagaling ng ating nagmamahal at dakilang Diyos, mula sa masalimuot na buhay, mga minamahal ko, binigyan ng direksyon, at binigyan po, mga minamahal ko, hallelujah, ng kapayapaan yung ating po mga magulong pamilya. Amen? At higit sa lahat, mga minamahal ko, hallelujah, yung tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, pinagkalooban, mga minamahal ko, na rinig po natin yung pangangaral nung nakarang overnight, yung dakilang regalo naman ng Panginoon. Tayo po ay tumanggap ng regalong yaon, mga minamahal ko. Amen? Ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. At there are a lot of reasons, mga minamahal ko. Ang sabi pa ng talatang 2 na ating pong binasang talata, mga minamahal ko, ang kanyang katapatan sa araw-araw, gabi-gabi, minuto, oras-oras, mga minamahal ko, na ipinapakita sa atin sa anumang paglalakbay na ating ginagawa. Amen? Natulog tayo kagabi, mga minamahal ko, amen, na talagang pagkapikit ng ating pong mga mata, mga minamahal ko, hallelujah, hindi na natin alam. Subalit, mga minamahal ko, hallelujah, nagising na lamang tayo, tanda ng patuloy na katapatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Great is thy faithfulness, O Lord. They are new every morning. Dakilang yung katapatan, O aming Diyos. Yaoy bago tuwing umaga. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, with all, mga minamahal ko, hallelujah, our might, mga minamahal ko, talagang ipaabot po natin sa ating pinakamamahal ng Panginoon. May kasiglahan, may kalakasan, mga minamahal ko, amen. Hindi pwede yung para tayong walang enerhiya. Amen? Amen? Ang sabi nga, mga minamahal ko, siya nating katampatang pagsamba sa mahal na Panginoon, yung mga buhay na pagpupuri, pagbibigay luwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon. No more, no less, mga minamahal ko. Sapagkat kung mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang hindi malulugod ang mahal na Panginoon. Amen? Natatanggap, mga minamahal ko, ng mga malutay, walang sigla, mga minamahal ko, ng mga palakpak, mga pagpupuri na yan. Mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin dakilang Diyos. At akin na pong pinaghahanda, ating pong mga pinagpala mga kapatid na nabigyan ng pagkakataon na makapagbahagi ng kanila pong patotoo. Ngayon pong ating Sunday General Worship at meron din po tayong Holy Supper. Amen? Banal na hapunan. At atin po talagang i-maximize, mga minamahal ko, ang lahat ng oras para, mga minamahal ko, hallelujah, tayo, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang maging produktibo, mga minamahal ko, sa ating pong pananambahan. Akin pong pinaghanda ang ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez, at sundan po siya, mga minamahal ko, kaagad ng adult choir singing. At pagkatapos po, mga minamahal ko, ang ating beloved sister Marisa Cualquiera. Maganda rin po ang ating beloved brother June Amaro. At siya po isundan ang ating beloved children's choir sa kanilang papuring awitin. Get ready din sa ating beloved Sir Nida Bakuyag, to be followed by the youth and singles choir singing. Maganda rin po ang ating beloved brother June Sabangan. At ang panghuli po, mga minamahal ko, ay ating beloved sister Priscilla Gonzales. Praise the Lord. At formal na po natin buksan, mga minamahal ko, ang ating pong testimony portion. At narito po ang ating beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. At maganda na po ang ating beloved adult choir sa kanilang mapapuring awitin. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Muli man naman halak po bumabati po ng dobleng paggalang po sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Valdez Almeida. Ako rin po bumabati. Ganon din pagbati ko sa ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. Hallelujah. Ganon din sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor. Ako rin po bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer. Ganon din sa kanilang mahal anak, Sister Vines Neer. At ganon din sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon. Amen. Praise the Lord.
at sa inyong minamahal, at maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Isang magandang pinagpalang umaga po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Isang dakilang pribilehiyo po minamahal na muling makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal na napakabuti ang Diyos. Hallelujah. Sa ating mga buhay. Hallelujah. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y napabilang sa ministeryong ito. Hallelujah. Napabilang sa mga anak ng Diyos. Hallelujah. Nasumpungan ng buong katotohanan. Hallelujah. Kung hindi dahil sa mga katotohanan na yan, hallelujah, nasaan kaya ako manamahal? Dahil sa mga grabing mga problema noon, grabing mga karamdaman manamahal, hallelujah. Ngunit ako'y muna pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa grabing pag-iingat niya sa akin, sa patuloy na pagbiyahe manamahal nandiyan, grabing pagpuprotekta ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. That's right. Sa Hallelujah. matagal na panahon manamahal na hallelujah, talagang ang inyong manlingkod talagang walang regular na trabaho, ngunit masalamat sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Napakaraming ginagamit ng Diyos para mag-provide ng pangangailangan ng mga anak ng Kristiyano. Hallelujah. Ang Diyos kailanman ay hindi nagkulang. Ang Diyos kailanman ay hindi nagpapabaya. Amen. Alam Hallelujah. niyo, manamahal, napakaraming karamdaman na laging dumarating, manamahal. Hallelujah. Salamat sa Diyos. Hallelujah. Dahil tayo nakasumpong sa buong katotohanan at doon, maraming lingkod ng Diyos, lalo ng ating ang man of God, ang ating beloved honorable pastor na nalangin para sa atin, manamahal. Andyan karaka-raka mga kagalingan, manmahal, mga katugunan sa ating mga panalangin. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil alam niyo po, manmahal, nung ako'y baguhan pa lamang, manmahal, grabe po ang aming mga karamdaman, manmahal. Ang inyong abang lingkod po noon, manmahal, ay butas po ang bituka. Grabe po ang dugo pong lumalabas po sa akin. Excuse me po manamahal, lalo na po sa mga nagbe-breaking manamahal. Dahil talagang grabe po manamahal. Ang aking karamdaman po noon ay talagang butas-butas yung aking bituka. Na talagang grabe ang kirot at sakit manamahal. Talagang ako'y laging namimilipit sa aking tiyan. Ito nga rin po yung karamdaman ng dating presidente manamahal, yung colon cancer manamahal. Talagang tingnan niyo manamahal kung gaano kabuti ang Diyos. Sila manamahal, Amen. kaya nilang bumili ng mga Hallelujah. doktor manamahal. Kahit 10 doktor, kaya nilang bilhin. Ngunit ang inyong balingkod, mahirap lamang. Ngunit salamat dahil nakilala ko ang Diyos na buhay. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Noong nagkaroon po ako ng karamdaman na ganyan manamahal, edad 23 po lamang ako manamahal. Kung gaano kabuti ang Diyos, 51 na po ako ngayon, manamahal. Yan ang idinugtong na buhay ng pinakamamahal na Panginoon sa akin. Hallelujah. Salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Mahigit 27 years, manamahal. Hallelujah. Talagang kung magbigay ng kalunasan ng pinakamamahal Panginoon kagalingan, ito'y permanente, manamahal. Tignan nyo, noon, manamahal, talagang napakapayat ko. Ngayon, manamahal, talagang pinalusog pa nga ako ng mahal na Panginoon. Kung tutusin, dapat magputukan pa yung aking bituka. Ngunit ang kagalingan na binibigay ng Diyos, hallelujah, grabe at magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. That's right. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ang buong sambahin dati-dati pinamahal, talagang wala po kaming matirahan, walang trabaho, walang mahal. Punong-puno pa nga ng karamdaman, baon-baon sa utang minamahal. Ngunit minamahal, alam niyo nung makakilala kami sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil ang bukod doon sa aking karamdaman, manamahal, ang aking mahal na anak din manamahal ay meron din siyang karamdaman na skin disease. Mula ulo hanggang paayan, manamahal. Talagang grabe ang habag ko sa aking mahal na anak dahil yan talagang nagbabasa-basa yan ng buo niyang katawan. Talagang lalo na paggabi manamahal, hindi ito makatulog, talagang iyak ng iyak. Hallelujah. Ngunit sabi ng mga beloved workers, manamahal, ngayon, dahil nandito na kayo, wala kayong ibang dapat gawin kundi dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo na mahal, nung hindi pa lumipas, patuloy kami dumalo na mahal, hindi pa lumipas sa isang buwan, for almost a month, manamahal. Napansin ko ang aking mahal na anak, manamahal, hallelujah. Yung aking mahal na anak na talagang hindi na po namin ginagamot kasi napakamamahal po ng gamot, hallelujah, na binibigay ho ng mga dermatologists, manamahal. Talagang yung isang ganyan na napakaliit, mahigit 2,000, manamahal. Kulang pa yung tatlo manamahal, kulang pampahid sa buong katawan. At talagang tunay po manamahal, talagang walang-wala na rin po kami kaya hindi na po namin ginamot. Kami nagtiwala sa pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam nyo, for almost a month, napansin ko na lamang yung aking mahal na anak.
Talagang ito'y tinuyo ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Grabe ang pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y karakaraka nagpalista manamahal upang magpasalamat kagaya ng ganito manamahal. Dahil talagang sa grabe kong kagalakan manamahal. Ngunit pagkatapos ko magpatuto, pagbalik ko sa aking kinaupuan, hallelujah, napansin ko na lamang manamahal, yung aking karamdaman na iniinda ko sa aking tiyan manamahal, na talagang ito'y grabing kirot at sakit na lagi ko nararamdaman, ito'y nalimutan ko na manamahal. Hindi ko na naalala na mayroon pala akong karamdaman dahil yung pala ay pinagaling na ako ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah, Hallelujah. hallelujah. Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon, maging sa isa kong anak na mahal, hallelujah. Alam nyo, si Sister Cherian, yan po'y nabundol ng tricycle manamahal. Nabundol yan ng tricycle na nagbebiyahe sa may dako po ng Ordaneta. Alam ko, nakikita nyo yan sa mga kalsada na punong-puno yan ng sako ng mangga. Alam nyo manamahal, nung mabundol ang aking anak sa tapat ng nung siya papasok sa eskwelahan, nabundol yan manamahal. At pagkabundol niya, dahil that was siguro 10 years old pa lamang siya manamahal, at yan ay napailalim dahil bata nga po, kaya napailalim, hindi siya tumilapon manamahal. Pagkabundol, pumailalim, hallelujah. Alam naman natin yung mga tricycle na yan manamahal, kahit humiga kayo dyan, sasabitan at sasabitan kayo niyan. Talagang maraming bakal huyan na nakausli sa ilalim. Alam niyo manamahal, ang aking mahal na anak, nabundol na, pumailalim pa, ngunit tumayo, nagpagpag lamang, hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh, glory to God. Hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya isang dakilang pribilehiyo manamahal na tayo mapabilang sa mga anak ng Diyos. Hallelujah. Dahil ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus patuloy na nag-iingat sa atin. Hallelujah. Binabantayan tayo lagi sa araw at gabi. Hallelujah. At patuloy na nag-iingat manamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil maraming beses na ang inyong kabalingkod ay nakasalamuha sa mga COVID, maging sa aking mga loved ones manamahal. Hallelujah. Hindi kagaya sa mga iba manamahal, kapag hindi tayo nakakilala sa pinakamamahal na Panginoon, karakaraka, nahahawa tayo manamahal. Ngunit ang inyong kabalingkod na inalagaan pa sila manamahal, talagang hindi lang close contact, talagang todo-todo manamahal na pakikipagsalamuha manamahal. Hindi naman ito parang sinusubok ang kapangyarihan ng Diyos, kundi hindi ko rin alam talaga manamahal na meron silang COVID manamahal. At nung alagaan na rin sila manamahal, talagang nung malaman kung may COVID sila manamahal, wala rin choice dahil wala rin mag-aalaga sa kanila. Hallelujah. Ngunit ang inyong bang lingkod, patuloy pinotektahan ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Napakabuti ng Diyos. Hallelujah, hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil ang inyong bang lingkod, dati manamahal. Dahil dati na rin po ako manamahal na mga awit sa ubasan natin pinakamamahal na Panginoon. Dahil nung ako po'y nawalay sa ating pinakamamahal na Panginoon, hindi ako bumabalik upang balikan ang aking tungkulin. Hallelujah. Kaya sinasabihan ako ng piting beloved ordained preacher na Brother Deo, manumbalik ka na, paggamit ka na sa pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay Beloved po minamahal adults talagang choir, please prepare. patuloy akong tumatakas, tumatanggi minamahal hanggang sa dumating yung pagkakataon minamahal na talagang nagpaalala ang Diyos sa akin. Una minamahal, ako'y sinumpong, ako'y inatake sa puso. Hallelujah. At nung pangalawa minamahal, talagang yung unang yun, halos ikamatay ko na rin. Ganon din sa pagtaas ng aking presyon minamahal na umabot ako ng 200/120 minamahal. At nung pangatlo minamahal, hallelujah, ako po'y nagkaroon po ng dengue. 12 days and 12 nights na hindi po ako natutulog minamahal. Doon ko po naranasan minamahal na hallelujah, na ako'y mawalan ng buhay, ako'y mamatay minamahal. Hallelujah. Ganon pala ang isang tao kapag ka mamamatay manamahal, kapag ka namatay, talagang hindi mo may gagalaw, ngunit maiiwan pa ang isip manamahal. Alam nyo, sinubukan kung ako'y hinimatay lang sana manamahal, hindi ko sana alam. Pero yun manamahal, talagang alam ko pa, ngunit madilim ang paligid, wala akong makita. Sinusubukan kong igalaw ang aking mga kamay, ang aking paa, wala na akong maigalaw manamahal. Ngunit ako'y nakipag-usap sa isip sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, magpapagamit na po ako. Hallelujah. Amen. Nung pagkasabi ko Hallelujah. noon, minamahal, hallelujah, lumipas ang ilang sandali, minamahal, biglang tumunog ng tiyug, biglang nagliwanag uli ang paligid. Hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na That's Panginoon. right. Amen. Hallelujah. Hallelujah. At dito ang inyong lingkod, hallelujah, sa inyong harapan, hallelujah. Tunay manamahal na napakabuti ng Diyos, muling ibinalik ang aking buhay. Salamat sa pinakamamahal na Panginoon, muling nagagamit sa ubasan ng pinakamamahal na Panginoon, mga aawit, hallelujah. At
at nagagamit sa upasan ng mahal, hindi man po karapat dapat minamahal. Hallelujah. Salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, sa patuloy na pag-ingat, pagpo-provide ng lahat ng may pangailangan at pagpoprotekta sa lahat ng aking mamahal sa buhay. Hallelujah, talagang walang sapat na salita upang purihin. Hallelujah, upang dakilain ang pinakamamahal na Panginoon at sabihin ng maraming salamat o Diyos. Hallelujah. Kahit ang lahat ng papurit, pasalamat, pagsamba, pagdadakila ay para lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved elder, ating beloved brother Deo Rodriguez. Inyo pong pinagpalang patotoong yan. Talaga naman mga minamahal ko, hallelujah. Kompletos Ricados, mga minamahal ko, amen. Talagang sinong hindi magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa nakamtan niya pong mga biyaya at pagpapala. Disin sana mga minamahal ko, ang sabi ng ating mga kapatid, kung talagang hindi siya mga minamahal ko, hallelujah, talagang pinatawad, nilingap ng mga Panginoon, 6 feet below the ground, ang ating mga kapatid, sapagkat talagang naranasan na po niya, mga minamahal ko, na talagang humiwalay na yung kanyang espiritu sa kanyang physical na katawan. Ngunit siya po, mga minamahal ko, hallelujah, ay nakipag-usap sa pamagitan ng kanyang diwa, mga minamahal ko, sa mahal na Panginoon. Nang sabi nga niya, mga minamahal ko, hallelujah, dahil matagal nang tinatawagan na ating mga mahal na kapatid na magpagamit sa banal na ubasan na ating pinakamamahal na Panginoon, at talagang tumatanggi siyang patuloy, mga minamahal ko, hallelujah. Ngunit talagang ang sabi nga ng Biblia, the calling of the Lord does not change. Amen? Amen? Mabalik-baliktad man ang buong mundo, mga minamahal ko, hallelujah. Ngunit ang itinakda ng Panginoon ay kanya nang itinakda, mga minamahal ko, hallelujah, sa buhay ng isang Kristiyano. Kaya palakpakan po natin mga pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah. Talagang siya po, mga minamahal ko, hallelujah, ang nagbibigay sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, ng talagang kapayapaan, mga minamahal ko, sa pamamagitan ng pagsunod natin sa kanyang banal na kalooban. Magkaroon tayo ng kapayapaan, mga minamahal ko, sa ating pong mga buhay. At habang naghahanda ang ating beloved adult squad, tayo po ng lahat, mga minamahal ko, hallelujah, itumayo. At tayo po muna ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Awitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Awitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Ating samahan ang mga ina at ama ng tahanan, pabilang sa ating kupunan. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Adults Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
akong makasalanan. Dati akong puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan, at nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko. Dati akong makasalanan, dati akong puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan, at nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko.
Praise the Lord. Hallelujah. We thank you, Lord. Hallelujah. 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 God bless you, beloved adults choir. Maraming salamat muli sa ating mga pinakamamalang Panginoon. Words will not be enough. Amen. Para ating pasalamatan talaga ating mga pinakamamalang Panginoon na sa tuwi-tuwi na ang kanya pong napakatamis at banal na presensya ay sumasa ating kalagitnaan. Purihin natin ang pinakamamalang Panginoon sa patuloy niyang pag-aaliw sa atin. At magpapatuloy tayo mga minamahal ko. At atin naman pong tinatawagan ating beloved Sister Marisa Cualquiera. At siya po isundan na ating beloved Brother June Amaro. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyong mga minamahal na kapatiran. Magandang tanghali na po sa inyong lahat. Papasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa matagumpay na una at pangalawang araw ng ating krusada sa ating Praise the palawan. Lord. Hallelujah. Pasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa pag-iingat sa mga lumuwas para magsagawa doon sa may Palawan. Pasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil nung time na sila ay naghahayo po, bagamat may kahirapan po, pero grabing kagalakan daw po ang nadarama nila dahil yung mga Right. hinahayuan nila talagang para silang nakakita ng ginto. Pag binibigyan sila ng leaflet, talagang binabasa po nila. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Tunay po na pag ginawa po natin ang kalooban ng mahal na Panginoon, andyan po ang kagalingan ng ating mga karamdaman dahil ang aking mahal na asawa, may nararamdaman po kasi yan sa may kanang balikat, gawa po ng naapektuhan sa kanyang mild stroke. Sabi ko sa kanya kasi pang nagkikwento siya abang nandun sila sa Palawan ngayon. Sabi ko, kumusta naman yung nararamdaman mo sa balikat? Sabi ko, sa kahabagan, wala akong nararamdaman ngayon sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil nasave po kami sa gawain to ng Jesus Miracle sa pamamagitan ng aking mahal na kapatid na nauna na po na nasave dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Nung una po, ayaw ko pong sumama dahil tinitingnan ko po yung mga kasuotan, mga mahaba, tapos kailangan mahaba din ng mga buhok. Kaya sabi ko, baka hindi ko kaya magsuot ng mahaba dahil mahilig po akong magsuot ng mga short. Pero gumawa ng kapamaraanan ang ating mahal na Panginoon. Binigyan po ako nagkasakit po ako noon. Nakunan po ako sa pangalawang pagbubuntis ko po noon. Hanggang sa mabinat po ako kung saan-saan na po kami pumunta. Sa albularyo, sa doktor, hindi po gumagaling ang aking karamdaman. Kaya sabi ko sa aking mahal na asawa, baka pwedeng sumama na tayo sa ating mga kapatid, mahal na kapatid dahil papagaling daw ng sakit sa kanilang dinadaluhan, sabi ko sa kanya. Nung time na yun, nung sinabi ko dahil talagang hirap na po ako sa aking karamdaman, sabi ko sa kanya, nung time na yun, sige, sasama na tayo, dadalo na tayo, sabi niya. Sa kahabagan ng mahal na Panginoon, nawala po yung aking karamdaman. Kaya nagpapasalamat po ako sa Praise ating God. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hanggang sa magpatuloy po kaming dumalo at maglingkod sa mahal na Panginoon. Ang aking mahal na asawa ay talamak po yan sa bisyo. Halos lahat ng bisyo ng kalalakihan, nasa kanya na po. Kaya hanggang sa, nung dumalo na kami ng dumalo, hanggang sa magpatuloy po,
ang kanyang mga bisyo ay sa kahabagan ng mahal na Panginoon, binago siya at tinanggal ng ating mahal na Panginoon. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil tunay po na nag-iingat ang ating Diyos dahil ang aking mahal na anak, minsan nagpaalam po siya na araw po ng Sabado po yun. Sabi niya sa akin, "Mama, pupuntahan kami ng barkada." Sabi niya, pinayagan ko naman po siya. Hanggang sa umalis po siya. Pero kinakabahan po ako nung time na umalis siya. Sabi ko, bakit kaya ako kinakabahan? Kaya ang ginawa ko na lang po, nagpatugtog na lang po ako ng mga papuring awitin para mawala yung aking kaba. Pero ganun pa rin po ang aking nararamdaman. Kaya hanggang sa lumipas yung 3 oras, umuwi po ang aking mahal na anak. Sabi niya, "Ma, hindi ko sana ikikwento to sa'yo, pero alam ko malalaman mo rin sa iba," sabi niya. Ay, sabi niya sa akin, "Ma, pumunta kami sa may ilog na pinuntahan namin," sabi niya. Lumusong kami doon, sabi niya, hanggang sa umabot kami doon sa may gitna, sabi niya. Kala ko, "Ma, malulunod ako," sabi niya. Hanggang sa nananalangin na siya na siguro iniisip na niya na mawawala na siya. Hanggang sa may tumulong sa kanya. Alam ko, ang tumulong na yun, pinaano ng ating mahal na Panginoon, sa kahabagan ng mahal Panginoon, iniligtas siya sa lunod ang aking mahal na anak. Kaya nagpapasalamat Praise po the ako Lord. sa mahal Hallelujah. na Panginoon. Papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa kagalingan ng aking mahal na asawa nung time siya na-stroke po. First time niyang atakihin ng high blood, hindi namin alam ang gagawin namin dahil first time niya. Hanggang sa dinala namin sa doktor. Halos 5 araw po siya doon, pero parang walang nangyari. Hanggang sa sabi namin, lumabas na lang tayo sa ospital, sabi ko. Tinanong ko po ang doktor ng aking beloved husband, sabi ko, may pag-asa pa po pang gagaling ang aking mahal na asawa o makakapagtrabaho pa ba siya o hindi na, sabi ko. Sabi ng doktor, baka hindi na o kaya matagal bago siya makapagtrabaho, sabi niya. Parang nalungkot din po ako hanggang sa lumabas kami, nagpaalam po kami sa ating beloved ordained preacher na dito na po tutuloy sa pastoral para mag-alay ng pag-aayon at pagpupuri. Kaya na lang po ang ginawa namin. Kaya sa kahabagan ng mahal na Panginoon, nung lumabas kami, ang aking mahal na asawa, ika-ika pa yan, nakasaklay pa po, pero nung kami ay nag-stay-in po dito at nag-alay ng pag-aayon at pagpupuri, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, 1 buwan pa lang pinagaling na po ang aking mahal na asawa. Nag-report na po siya sa kanyang trabaho. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Marisa Cualquiera, sa pinagpalang patutuong yan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At ngayon nga po, mga minamahal ko, yung 3rd day ng Kulyon Crusade. Mga minamahal ko, hallelujah. At kinakailangan po natin talagang, mga minamahal ko, hallelujah, ipanalangin. Amen. Talagang makibahagi po tayo sa mga minamahal. One accord prayer, mga minamahal ko. Amen. Amen. Ang tagumpay ng ating po mga nagpunta roon ng mga manggagawa sa po ng mga beloved choirs, mga minamahal ko ng kanila pong kasama. Amen. At yung iba po natin mga kapatid, mga minamahal ko, tagumpay po nating lahat. Amen. Amen. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang sabi nga mga minamahal ko ng banal na kasulatan, talagang marami ang aanihin, subalit kakaunti ang mga manggagawa. The harvest is plenty, but the laborers are few. Kaya mga minamahal ko, idalangan nyo sa Lord of Harvest, amen, na siya po'y magpadala ng mga manggagawa upang umani, sapagkat talagang hitik na po mga minamahal ko ang mga aanihin ng mga kaluluwa.
palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sabi ng ating mga kapatid kanina, kapag sila mga minamahal ko, nabahaginan mga minamahal ko, nabigyan ng leaflet mga minamahal ko, o mga leaflets mga minamahal ko, ang mga tao ron mga minamahal ko, para daw pong nakakita ng ginto mga minamahal ko. Yan po'y palatandaan lamang na talagang yung kauhawan po nila sa salita ng mga Panginoon ay ganun na lamang. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Patuloy tayong manalangin na itong huling araw ng krusada, mga minamahal doon sa dako ng Colyon, Palawan, ay bigyan ng katagumpayan, langisan ng mahal na Panginoon ang bawat yugto, mga minamahal ko. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Huwag tayong manghinawa. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At atin naman pong tinatawagan, ating beloved brother June Amaro. At pagkatapos po niya mga minamahal ko, ang mga papuring awitin ng ating mga beloved children's choir. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. At ako din po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating mahal at ginagalang na pastor, Evangelista Will Estrada Almeda. At ganoon din po, patuloy nating inaalala ang di malilimutang mga aral at turo ng ating beloved stand pastor Lina C. Almeda. At ganoon din po sa kanilang buong beloved Almeda family. Sa atin po mga beloved pastoral workers. At ganoon po sa ating mga beloved elders na kapiling natin ngayon. At sa inyo po mga beloved ko pong mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat. At kung may bisita man, welcome po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na muli akong binigyan ng pagkakataon upang purihin siya, luwalhatiin siya sa mga kamangha-mangha na ginawa sa aking buhay. May share ko lamang sa inyo mga minamahal. Year 2000, nung masave ako sa gawaing ito, hallelujah, nandyan yung patuloy na pag-share na aking beloved wife sa akin mga minamahal. Ang sagot ko lang noon, pari-parihas lang yan dahil nung nag-aral pa ako sa dako ng Davao City mga minamahal, may-ari po ng school na pinapasukan ko ay isang Trinitarian. So madalit sabi mayroong gawain doon sa school mga minamahal. Ngunit hanggang 2 oras lang mga minamahal. Kaya ang sabi ko, pari-parihas lang yan. Ngunit sabi niya, subukan mo sa gawain dahil para may makita ka kung anong kaibahan. So kakaiba nga mga minamahal. Dahil nasave ako yung last nating binyo dyan sa may Lokban mga minamahal. Kahit na pagdating namin, nandyan yung narinig ko yung nag-aawitan, yung mga joyful at solemn songs nung panahon na yun mga minamahal. Ngunit kakaiba yung aking nararamdaman dahil bakit hindi ko mapigil yung luha ko mga minamahal. Nandyan yung kahit na anong gagawin kong pagtago-tago, nandyan na patuloy na pumapatak yung aking luha mga minamahal. Kaya sabi ko, kakaibang gawain ito. Kaya dumalo ako mga minamahal. Ngunit sa aking pagdalo, hindi po ako nagsiseryoso. Kaya nararamdaman ko yung gutom mga minamahal sa maghapon. Ang sabi ko, pambihira naman ang gawain ito. Matagal matapos. Kaya alam nyo, ang kalukuhan ko pang ginagawa, pag sumisigaw yung ating hallelujah, nasa pulpito ng praise the Lord, alam nyo mga minamahal, kung anong pabulong kong sigaw, gutom na ako Lord. Ganon yung aking kalukuhan noon mga minamahal. At inip na inip ako mga minamahal. Hallelujah, dumadalo dati sa ating banal na gawain. Dahil ganon pala pakiramdam, yung dumadalo ka mga minamahal na lumilipad yung isip mo. Physically present ka, ngunit mentally absent ka mga minamahal. Kaya lalo na hindi ko nadama ang presensya sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil hindi nga ako nagseryoso. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na hallelujah, may pumasok dito sa aking isipan. Hallelujah, na sigaw ng sigaw yung ating mga mangangaral na pag tayo ay nandito sa ating banal na gawain,
Wala tayong ibang pinupuntahan dito. Wala tayong ibang purihin kung ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Kaya Hallelujah. nagpasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil unti-unti na, hallelujah, nagtataas na ako sa aking kamay. Nandyan yung nahihiya ko mga minamahal. At yung mga nagpatotoo, ang sabi ko, scripted lang yan. Mayroong mga minimorize yan sila mga patotoo. Ngunit sa ilang beses kong pagdalo mga minamahal, tinitingnan ko talaga yung mga tumatayo kung mayroon ba silang binibigay na hallelujah kopya para i-memorize nila. Ngunit wala palang kopya mga minamahal. At yung kanilang ipinahayag dito sa banal na pulpito, ito po ay totoo at ito ay himala, hallelujah, na ginawa sa ating pinakamahal na Panginoon Right. Jesus Hallelujah. sa kanilang buhay. Kaya, alam niyo mga minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kahit na ganon yung aking ginagawa nung bago ako na-save sa gawain ito mga minamahal. Ngunit alam niyo, napakabuti po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kahit hindi ako nagsiseryoso, nandyan mga minamahal, hallelujah, ilang buwan lang nung masave ako sa gawain, hallelujah, nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Umuwi kami sa Mindanao, kasama ko ang aking beloved wife, beloved son. Hallelujah, pinagpala kami ng jeep na pampasada, mga minamahal. At doon ako namamasada, doon sa amin mga minamahal, doon sa dako ng Mindanao. At alam niyo mga minamahal, hallelujah, ginawa ko na lang second priority ang pagdalo sa ating banal na gawain. Nandiyan, naaaliw na ako sa aking pamamasada dahil mayroon kaming rotation doon mga minamahal sa aming, hallelujah, pamamasada ng jeep mga minamahal. At alam nyo, hallelujah, ang ginawa ko, iniisip ko sa aking sarili, alam na matutuwa ng mahal na Panginoon Jesus sa aking gagawin. Yung mga bata na madadaanan ko sa baryo, pasasakayin ko sila ng libre. Elementary man yan o high school dahil kawawa yung mga bata naglalakad. Ganon ang ginagawa ko mga minamahal. Akala ko nalulugod na sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa aking ginawa. Ngunit, hallelujah, overnight, dadalo ako, huli na nga akong darating, tulog pa ako mga minamahal. At dahil kinabukasan, mauna ako sa rotation ko, sa pila, kaya maaga na naman ako aalis. Ganon, ikot-ikot lang yung ginagawa ko, ganon mga minamahal. Alam niyo po, dumating yung paalala sa akin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Segundo-segundo tinitingnan ko yung aking side mirror, pati yung passenger mirror. Alam niyo mga minamahal, nalingat lang ako mga minamahal nung panahon na yon, ng segundo lang mga minamahal. Yung dalawang bata na sakay ko mga minamahal, nandoon sa dulong upuan ng aking jeep. At hallelujah, ito po ay naghaharutan mga minamahal. Nagkikilitian silang dalawa doon mga minamahal sa dulo ng jeep na upuan ng aking jeep. Dahil yung aming jeep doon mga minamahal, mayroong top load at saka carrier mga minamahal para kargahan ng mga bagahe. Nalingat lang ako ng segundo mga minamahal. Yung dalawang bata lumabas pala at sumabit doon sa hallelujah labas na bahagi na aking jeep sa likuran. At ito ay nagkikilitian at chimpo po mga minamahal. Pagdaan ko sa hams, hallelujah, nagkikilitian yung dalawa, nakabitaw yung isang bata. At ito ay nalaglag sa kalsada mga minamahal dahil rough road pa yung aming kalsada nung panahon na yun mga minamahal. At sumigaw yung isang bata na tigil dahil nahulog si Dodong. Kaya, hallelujah, nagpreno ako at nakitiningnan ko sa side mirror na nandoon yung bata nakadapa sa kalsada mga minamahal. At nakita ko talaga sa side mirror na, hallelujah, naligo yung bata sa dugo mga minamahal. Kaya, ang sabi na aking kuya, akin na yung manibela, atrasan natin, bilisan mo pag-atras, pakan mo na husto yung accelerator. Sagasaan natin yung bata. Sabi ko, ayaw kong sagasaan yung bata dahil pareho tayong mapamilya. Sabi niya, mabuti na yung mamatay ang bata dahil isa lang ang gastos natin, pagpalibing lang. Kung ma-hospital yan, kung mabuhay yan, malaki pa ang gastusin natin. Kaya nagtalo kami ng aking kuya doon sa front seat ng jeep, mga minamahal. Kaya sa madalit sabi, ikinarga yung bata, hallelujah, na para pong baboy na binuhat sa magkabilaang kamay at sa magkabilaang paa.
at ibinagsak nila doon sa flooring na aking jeep dahil ang buong akala nila patay na yung bata, mga minamahal. Kaya naligo yung bata sa dugo, hallelujah. Pulang-pula yung flooring ng jeep na aking, hallelujah, minamaniho, mga minamahal. At binyahe ko po yung bata, hallelujah, 38 kilometers magmula doon sa naksidentihan hanggang doon sa emergency hospital, mga minamahal. At pagdating doon sa, hallelujah, emergency hospital, idiniklara po yan ng nurse at saka doktor na dead on arrival yung bata. Kaya doon ko naramdaman na para akong hallelujah, daganan ng napakabigat na bagay. Nandyan yung kaba na hindi ko maintindihan, na nadudumi ako, naiihi ako dahil sa problemang yun, mga minamahal. Nandyan pa yung aking kuya na murmur sa akin. Kaya sabi ng doktor, pumunta ka sa police station para ipa-blatter mo yung nangyari sa bata. Kaya distansya pa yung emergency hospital doon sa bayan, mga minamahal. Kaya sumakay ulit kami ng jeep para pumunta doon sa police station para ipa-blatter ko yung nangyari, mga minamahal. At pagkatapos kong, hallelujah, imbestigahan sa chief of police, ang sabi ko, Chief, ipasok mo na ako dyan sa kulungan. Sabi niya, bakit magpapasok ka dyan sa kulungan na kailangan may hatid mo yung bata sa baryo, Chief? Tatakot ako, baka anong gagawin sa akin ng mga labuans ng bata, baka ako ay pagtatagain o kaya ako ay barilin. Kaya sabi niya, hindi, kailangan ihatid mo yung bata sa hospital. Ayaw ka naming ipasok dyan sa kulungan. Kaya sabi niya, umuwi na kayo. So, kasama ko ang aking kuya, dumaan kami sa aming tahanan at ikinuwento ko sa aking beloved wife yung nangyari. At matapos kami magkwentuhan, hallelujah, na dyan yung pag-iiyakan. Sabi ko, ipag-pray muna lang kami na, hallelujah, walang mangyari sa amin paghatid ng bata doon sa baryo. Kaya bumalik kami na aking kuya sa Laman doon sa emergency hospital at pagbaba ko sa pagbaba namin doon sa jeep namin sinakyan, natanaw ko na po yung aking jeep, nandoon yung bata na nakabalot ng kumot at nandoon na sa flooring ng aking jeep, mga minamahal. Yung aking kuya dumiretso doon sa jeep, paikot-ikot na nagpailing-iling, hallelujah. At ako naman, hindi ako dumiretso sa aking jeep, basta sinulyapan ko lang na nandoon na yung bata, nakabalot na sa kumot, nandoon sa flooring ng jeep. Ang ginawa ko po, dumiretso ako sa, hallelujah, CR ng emergency hospital. At doon ako nagtaas ng aking kamay. Humihingi ako ng kapatawaran sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako sa lahat ng aking mga nagawang pagkakasala sa iyo. Mahal na Panginoon, maghimala po kayo, mahal na Panginoon. Buhayin niyo po yung bata, hallelujah. Ipakita niyo po, mahal na Panginoon, hallelujah, na kayo ay makapangyarihan, hallelujah. Buhayin mo, ibalik mo yung buhay sa bata, mahal na Panginoon. At pagkatapos ko pong manalangin doon sa CR ng emergency hospital, mga minamahal, bumalik ako doon sa jeep, hallelujah. At alam niyo po ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. So, nang panalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, bago ko pupuhitin yung ignition switch sa akin, jeep, sumigaw po yung bata ng Praise the tubig! Lord! Hallelujah! Kaya, grabe, totoo, buhay ang Diyos sa ministeryo. That's right. Hallelujah. Nandyan sa kabila ng aking mga pagkukulang, nandyan yung ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hindi nagsasawa, hallelujah, na tayo ay tanggapin, hallelujah. Kaya labis ko ang nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ihinatid namin yung bata doon sa baryo. Balitado ng mga minamahal na namatay yung bata. Kaya ang expected nila, mga minamahal, na ilagay na sa kabaong yung bata. Ngunit, himala natin pinakamahal na Panginoon Jesus, tuwang-tuwa yung mga labuans ng bata, mga minamahal, na nakita nila na buhay yung kanilang anak. Ang sabi ko, dalhin natin yung bata sa hospital. At dinala namin yung bata, tinravel namin yung bata sa Tagum Regional Hospital, mga minamahal. At pagdating naman namin doon sa Tagum Regional Hospital,
sira yung CT scan, kaya binigyan ulit kami ng referral para dalhin namin yung bata sa Davao City, sa Davao Regional Hospital, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil nung sinitiskan yung bata, hallelujah, nilusaw po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus yung namumuundugo sa kanyang ulo. Kaya Praise God, salamat sa ating hallelujah. pinakamahal na Panginoon Jesus. At doon, mga minamahal, nagpagaling yung bata ng 1 buwan mahigit, mga minamahal. At doon naibenta ko na yung aking jeep, mga minamahal. At kinulang pa, hallelujah. Pati yung aking mga gamit, mga minamahal na iba, naibenta pa. Kaya hindi ako nang hinayang, mga minamahal. Ang mahalaga na, hallelujah, pinakita sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang himala, binuhay niya yung bata, hallelujah. At nanalangin ako, mga minamahal, nung panahon na yun na kaluban niya ako ng trabaho. At alam niyo, grabe po ang pagsubok nung amin nung mga panahon na yun, na halos binalik po kami sa zero, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo, hanggang nagpasya ako na bumalik dito sa Luzon at nag-apply ako, mga minamahal, para pa ibang bansa. At habang inaantay ko ang aking visa, mga minamahal, nandiyan nararanasan na aking mag-iina doon, mga minamahal. Children's Choir pa lang yung aking anak nung panahon na yun, mga minamahal. At alam nyo, nandiyan naranasan nilang maglakad papunta sa ating banal na gawain. At hallelujah, dahil Children's Choir siya, nung Sabado ng hapon, magpa-practice sila, mga minamahal. Nandiyan yung hallelujah, naglalakad sila ng kanyang mama. Kuminsan naman, mayroong mahipo, yung mga kaibigan ko, nadadaanan sila, hinihintuan sila at pinapasakay na libre, mga minamahal. At nag-uusap sila ng kanyang mama na sana naman, hallelujah, sa araw ng linggo, hallelujah, nawa, mayroon silang may pamasahe para hindi sila malate papunta sa ating banal na gawain. Hallelujah, yung aming bahay, mga minamahal, mga almost 1 kilometer hanggang doon sa highway para makasakay ng tricycle papunta doon sa ating banal na gawain. Ngunit alam niyo, mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Amen. Hallelujah. Habang naglalakad sila, mga minamahal, araw ng linggo, yung panalangin nila na magkaroon sila ng pamasahe, hallelujah, hallelujah, by faith, mga minamahal. Dahil talagang bumalik kami sa zero nung time na yun, mga minamahal. Alam niyo ang himala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Habang naglalakad yung aking mag-iina, nandyan, unti-unti pong nakakapulot ng mamiso. Hallelujah, 5 piso at 10 piso. Hallelujah. Kaya yan ay grabe pong pagpapala. Hallelujah. At sobra-sobra na po yung kanilang pamasahe. Hallelujah. Pagdating nila sa highway, papunta sa ating banal na gawain. At ganoon na din po sa kanilang pag-uwi. Kaya grabe po. Hallelujah. Ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Great provider po, mga minamahal. At alam niyo po, hallelujah, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil dumating po yung aking visa at hallelujah, pinagkaluban niya po ako ng trabaho doon sa ibang bansa at hallelujah, yung aking hallelujah, mga nawalang mga gamit, ito ay pinalitan pa ng Praise the pa doon, Lord. mga minamahal, Hallelujah. sa mga nawalang gamit. At alam niyo dito, mga minamahal, nandyan yung hallelujah, hindi mawala yung pinagtatawanan kami dyan sa Barangay Balaya na yan, mga minamahal. Dati, mayroon kaming shortcutan na daanan, mga minamahal. Ngunit hinaharangan niya ng mga tinik-tinik ng kawayan. Hallelujah. Para doon kami iikot, dadaan kami doon sa kanilang pag-umpok-umpukan, mga minamahal. Ngunit napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa unang panalangin na ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah, yung hinaharangang lupa na yan, mga minamahal, ng tinik-tinik. Alam niyo, mga minamahal, ito po ay pinagkaloob sa amin at nandyan na katayo yung aming tahanan ngayon. Kaya napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At pinapasalamatan ko po ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamalit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, sa pinansyal, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved brother June Amaro, for that blessed testimony.
At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Alam po natin yung buod, mga minamahal ko ng kanyang pong patotoo. Amen? Na sa halip na siya po, mga minamahal ko, magkaroon ng bitterness, ng kapaitan, mga minamahal ko, sabagat siya po, mga minamahal ko, pinaalalahanan ng Panginoon. Pero ang nabutawi po sa kanyang puso, sa kanyang bibig, mga minamahal ko, ay ang pagpapasalamat. Amen? Sabagat kung hindi mga minamahal ko, maaring napariwara na ang ating pong mga kapatid. Ang sabi nga niya, mga minamahal ko, naging tuluyan na lamang niyang talagang halos talikuran na niya ang mga Panginoon sabagat siya po mga yun natuon ng kanyang pansin doon sa kanyang jeep, mga minamahal ko na pampasada. Amen? At maaring talagang wala na siyang oras, mga minamahal ko na paglingkuran natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Alam po natin ang mahal ng Panginoon is a disciplinarian. Amen? Kung paanong ang Ama sa laman, mga minamahal ko, ay dumidisiplina sa kanyang anak. Mga minamahal ko, ganun din po ang ating pong Heavenly Father. Amen? Na ayaw niya, mga minamahal ko, na tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay mawalay pa sa kanyang poder. Amen? Kaya mga minamahal ko, bagamat talagang painful, masakit, mga minamahal ko, ang pagdidisiplina ng mga Panginoon sa atin, mga paalalang niyaon, mga minamahal ko, ngunit malaking pakinabang po sa atin. Amen? Sapagkat kapag tayo po ay natuto, mga minamahal ko, hallelujah, tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang gagamitin pa ng mga Panginoon sa kanyang ubasan. Magiging kapakipakinabang po tayo sa kanya pong banal na iglesia. Amen? At maalala natin yung mga minamahal ko, yung mga patutuong yan, mga minamahal ko, sapagkat talagang naranasan po talaga ng ating mga kapatid, hallelujah, kung paano po siya itinuwid ng mga Panginoon, and that will make him, mga minamahal ko, hallelujah, talagang remember, mga minamahal ko, the goodness of God. Amen? Purihin natin ang pinakamahal ng Panginoon, hallelujah. At habang naghahanda ang ating pong mga beloved chikiting sa kanilang mapapuring awitin, tayo po muna tumayo, mga minamahal ko, tayo po muna umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, hallelujah. He's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and the Jupiter and Mars. While a loving patient he must be, he's still working on me. He's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and the Jupiter and Mars. Oh, how loving, patient he must be. He's still working on me. He's still working on me. Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah. At ating samahan ang ating po mga chikiting na ito, mga minamahal ko, sa kanilang mga papuring awitin. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord. Wanna sing a new song, shout it out louder than before. Let the whole earth sing, the whole earth sing, yeah. Oh, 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 yeah. There is a place we can seek His face. We're changed in His presence, touched by His grace. There is a sound, I hear it all around. Worship is rising and people crying out. Oh, I sing a new song, shout it out louder than before. Let the whole earth sing, the whole earth sing. It's a song of praise, a song for all of the redeemed. Let the whole earth sing, the whole earth sing. Never the same is taking my chains. There's freedom in Jesus, power to save. There is a name like no other name. There's freedom in Jesus. Shout out His name. I want to sing a new song. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing, the whole earth sing. It's a song of praise, a song for all of the redeemed. Let the whole earth sing, the whole earth sing. Hallelujah, shout it out louder than before. Let the whole earth sing, the whole earth sing. It's a song of praise, a song for all of the redeemed. Let the whole earth sing, the whole earth sing. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po choir. Amen. Praise the Lord. At tunay pa naman, napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya minamahal, kung kayo may mga anak manamahal, yung chikiting manamahal, huwag niyong ipagatubiling ipagamit sa pinakamamahal Panginoon na maging mga awit manamahal. Hallelujah. Upang sila man ay maging matutong umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sabi nga ng banal na kasulatan, turuan daw natin ng bata hanggat sila bata upang sa kanilang pagtanda, ito ay hindi nila iiwanan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Muli, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At ako'y bumabati muli ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida at ganoon din pagbati sa kanilang mga beloved children. Hallelujah. Sa buong angka ng ating beloved Pastor. Ako'y bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, sa kanilang mahal anak, sa ating beloved elders na kapiling po ngayon, sa inyo manamahal, maging sa ating webcast viewers, sa ating YouTube followers. Hallelujah. Isang magandang tanghali po sa inyong lahat. Muli, palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At patuloy po tayong makinig ng mga buhay na patutuon, mga pinagpalang patutuon ng ating mga minamahal na kapatid. Hallelujah. Maging sa ating mga webcast viewers, hallelujah, makinig kayo ng mainam manimahal. Dahil dito kayo pagpapalain ng pinakamamahal Panginoon, ngunit mas mainam sana na sa ating mga nanonood, sa ating mga webcast manimahal, nandito po kayo na personal upang inyong matunghayan kung gaano kabuti at kadakila ang ating buhay na Diyos. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. At sa hindi na po pagtatagal manimahal, akin na pong tinatawagan na magbabahagi ng buhay na patotoo, ating mahal na kapatid, ating beloved sister Nida Bakuyag, at ating po pinag-ahandang ating beloved Youth and Singles Choir. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling pagalang din po sa ating beloved Pastor Weldis Radalmeda at di natin malilimutan ang mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Rina Selmeda at bumabati rin po ako sa kanilang beloved family, Almeida family at sa lahat po ng mga beloved workers, sa ating mga elders, sa inyong mga kapatiran, magandang tanghali na po. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise God. Alam niyo mga minamahal, nakilala ko po ang mahal na Panginoong Yesus dahil po sa karamdaman po ng aking beloved anak po mga minamahal na meron pong karamdaman gali sa kanyang buong katawan. Alam niyo mga minamahal, sa mga panahon na yun noon po, mga minamahal, hindi ko po pinapansin ang nagbabahagi o nag-aanyaya po sa akin. Ngunit, nung dumating po ang punto po mga minamahal ng aking anak na po mga minamahal, ay dinapuan ng sakit na yan mga minamahal. Dati po dinala ko pa po sa doktor po ito mga minamahal dyan po sa may San Lazaro po Hospital. Pabalik-balik po kami dyan, ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. At isang araw na naalala ko po ang isang kapatiran na nagbahagi ng salita ng mahal na Panginoong Yesus na dito po sa gawain ito po ay walang imposibilidad ng mga karamdaman ay kayang pagilingin ng mahal na Panginoong Yesus. Tunay nga po mga minamahal, sa mga panahon na yan po mga minamahal, dahil wala na po talaga akong magawa. Ginawa ko na po lahat ang mga kaparaanan na gusto ko lang pong gumaling ang aking anak, ngunit bigo po ako. Kaya sumama po ako mga minamahal nung time na yun po sa dako po ng Marikina po. Tunay nga po mga minamahal, nung dumalo po ako mga minamahal, tunay nga napakabait ng mahal na Panginoong Yesus. Tunay nga ng mga nagpapatotoo dito po talagang tunay na sila po ay pinagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Hallelujah. Dahil ang mga napakinggan ko pong mga patotoo nila ay talagang kamangha-mangha po mga minamahal. Tunay nga na may mga napakinggan po akong patotoo na isang ketongin po mga minamahal. Dito po, nung tumanggap po siya ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, siya po ay nilinis ng mahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang karamdaman po ng aking beloved kong anak ay galis sa kanyang buong katawan. Tunay nga po mga minamahal, ako rin po ay sumampalataya at nagtiwala. Nanampalataya po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na kung sa kapatid na yan ay
pinagaling, mga minamahal. Ang aking anak din po, mga minamahal, ay pagagalingin po, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, sa aking pagtanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, sa pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo po, mga minamahal. Tunay na nakamtan ko po ang kagalingan ng aking beloved kong anak. Praise the wala Lord. pa pong Hallelujah, isang hallelujah, buwan. hallelujah. Tunay nga na ito po'y nilinis at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At gayon din po ako po, mga minamahal, dati po mahina rin pong aking baga po, mga minamahal. Tunay na sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, ako rin po pinagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, Praise praise the God. Lord. Hallelujah, At gayon din po, hallelujah. mga minamahal, nakaranas din po ako ng grabing himala sapagkat ako po ay nakunan po taon 2004 po, mga minamahal, at ako po ay nag-bleeding po, mga minamahal. Halos isang linggo po ito, mga minamahal, at ang pitos po, mga minamahal, ay nandito pa po sa aking sinapupunan at bulok na po ito, mga minamahal. Ngunit wala pa akong ginawa po na nampalataya at nagtiwala. Nandiyan na sa aking pagpupuri po, mga minamahal. Tunay nga na sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Yesus, hindi po ako nagpa-hospital. Tunay nga na yung pitos na yan po, mga minamahal, ito po ipinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Yesus. the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. At gayon din po, mga minamahal, nito lamang pong nakaraan pong buwan po, mga minamahal, ang aking beloved husband po, mga minamahal, mataas po ang kanyang blood sugar po, mga minamahal. Nariyan po, mga minamahal, kung noon po, mga minamahal, mapansin niyo po, mga minamahal, na kapag lumalakad po siya, parang paika-ika po siya maglakad po, mga minamahal. Yung kanyang paa po, mga minamahal, ay medyo namamaga po, mga minamahal. Nagkaroon po sa ng sugat po, mga minamahal. Yung aking mga beloved kong anak, pina-check up po, mga minamahal. Nariyan po, mga minamahal, nandiyan yung mataas po ang kanyang blood sugar po, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, binigyan nga, noong una po, mga minamahal, binigyan po siya ng antibiotic para doon po sa kanyang sugat po, mga minamahal. Ngunit uminom nga po, mga minamahal, pero imbis na gagaling po, mga minamahal, lalo pong lumalala po, mga minamahal. At nagpa-counsel nga po kami dito po, mga minamahal, sa ating beloved ordained preacher po. At pinayuan po ang aking beloved husband po, mga minamahal, na mag-ayuno po ng 10 days, 2 meals po, mga minamahal. Kahit lang sa bahay po, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, dahil wala rin po siyang magawa kung hindi umasa na lang po tayo sa mahal na Panginoong Jesus. Alam niyo, mga minamahal, nung ginawa niya po ito, mga minamahal, unang araw lang po, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Yung pong kanyang pamamaga po at yung kanyang sugat po, mga minamahal, ito po ay naghilom at nawala po yung kanyang pamabaga sa kanyang Praise paa the po, Lord. mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. At pang-apat na araw po, mga minamahal, dahil sa bahay lang po siya, nag-2 meals. Nandyan po na unti-unti na po siyang nakaka-recover po, mga minamahal. Hallelujah, praise God. At hanggang natapos niya po yung 10 days po, mga minamahal, ng hallelujah, praise God, sa kanyang pag-ayuno ng 2 meals lamang po, mga minamahal. Ngunit ngayon talagang tunay na napakabait ng mahal na Panginoon Jesus. Right, amen. Hallelujah, Praise the praise the Lord. Sa pangunadalangin po ng ating Pastor Valdez Alameda, maging sa mga panalangin po ng mga beloved mga workers po dito po sa pastoral po, mga minamahal. Tunay nga, hallelujah, ito pa ay pinagaling po ng mahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Tunay na napakabait ng mahal na Panginoon Jesus, sapagkat siya rin po dati po, mga minamahal. Nagkaroon po siya ng tuberculosis po, mga minamahal, noon. Last year po, mga minamahal, 2014 po, mga minamahal, na talaga po, mga minamahal, na grabe po yung nangyari po sa kanya noon, na pasantabi po sa mga kumakain, na siya po yung nagsuka ng dugo rin po, mga minamahal. Dumating po sa punto na nangihina na po, at sinabi niya po sa akin na baka hindi na po niya malampasan. Kitang-kita ko po sa kanyang katawan po, mga minamahal, na namumutla na po, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Hallelujah. At wala po kami ginawa ng labat anak noon na fine square pa siya noon. Lagi kaming nag-aayuno po dito sa pastoral para ipanalangin po ang aking beloved husband dahil hindi niya po kaya po, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na sabi ko po sa kanya, manumbalik ka sa mahal na Panginoong Yesus. Sabi ko, dahil
time po siya po ay nanlamig noon po mga minamahal. Inuna niya po yung trabaho niya po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Tunay nga po mga minamahal na 1 taon po siyang nawala ng trabaho dahil po dyan sa karamdaman niya po. Alam niyo mga minamahal, talagang siguro kaparaanan ng mahal na Panginoon na mangyari po yun sapagkat doon po sa mga panahon na yun po, noong sinabi ko sa kanya, manumbalik at magpakainit sa mahal na Panginoon at dumalo sa banal na gawain. Magtapat ka sa pagbibigay, sabi ko po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tunay nga po na nung ginawa niya po, lagi po siya dito sa banal na gawain, dumadalo po, kasama po namin po mga minamahal. Tunay nga po na napakabait ng mahal na Panginoong Jesus. Right, Dahil amen. po, Praise the Lord. after 3 months po mga minamahal, unti-unti na po siyang nakarecover po mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, At noong hallelujah. 6 months na po mga minamahal, tunay nga na nakita ko po sa kanyang katawan na po na bumabalik na po yung kanyang dating sigla po at sa kanyang pangangatawan po mga minamahal. At 1 year po mga minamahal, nung nagpa-check up ulit po mga minamahal, nagpa-x-ray po ulit po mga minamahal. Tunay nga po na talagang grabe po ang himala ng mahal ng Panginoong Jesus sapagkat nung sinabi po ng kanyang doktor po mga minamahal dahil po binasa niya po mga minamahal yung x-ray po mga minamahal, sabi niya, yung ano mo pala, sabi niya sa akin, beloved husband, sabi ng doktor, yung spot mo sa yung baga, ito po ay naghilom na at talagang wala na. Sabi niya, ito po'y pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Jesus. Hallelujah, Grabe hallelujah. po talaga ang himala ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise God. Pagkabait ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat po sa mahal na Panginoong Jesus. Sapagkat bagamat di man kami karapat-dapat po, mama na mahal, tunay nga na lansan ang kanyang habang. Hallelujah, praise God. Maraming salamat po sa mahal na Panginoong Jesus, maging ang aking beloved kong anak. Ano siya, 2 years old pa lang, nakuryente yan naman yung bunso ko pong anak po, mama na mahal. Tunay nga po, nangingisay na po yan, mama na mahal. Hallelujah, praise God. Tunay po talagang napakabait ng mahal ng Panginoong Right, Jesus. amen. Praise the Lord. Sapagkat tinuruan po tayo na kapag nasa kagipitan, kasambitin mo lang, hallelujah, Jesus name, hallelujah, praise the Lord. Tunay nga yan lang po ang ginawa ko po mga minamahal. Tunay nga na sa kahabagan po ng malapan, sa pagunat panalangin po ng ating malapastor po. Tunay nga nabitawan niya po yung kuryente talaga. Kami po dalawa po mga minamahal, dahil hinablot ko po mga minamahal sabay ng hallelujah in Jesus name. Tunay nga na niligtas po kaming dalawa ng aking Praise the beloved. Lord. Tunay- Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ang mahal ng Panginoon Jesus. Napakadakila ang Diyos. Napakabait. Hallelujah, praise God. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Salamat din po sa mahal na Panginoon sa patuloy na ako po'y ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan bilang Adult Square. Kaya maraming salamat. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan ay pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpakihan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Naggrabe maghimala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Imagine mo na mahal, yung pitos mo na mahal. Talagang pwedeng ikamatay yan, manamahal ng isang tao. Hallelujah. Na pinaninayaan lamang, ipinagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga ho ng aklat ng Nahum, Kapitulo 1, versikulo 7, ang Panginoon ay mabuti, katibayan sa kaarawan ng kabagabagan at nakikilala niya yung naglalagak ng kanilang tiwala sa Kanya. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tignan natin kung mapalad ang mga nagtitiwala sa Diyos. Imagine, napakaraming karamdaman, napakaraming pinagaling sa kanila ng pinakamamahal, Panginoon, sa pangitang kanilang pagtitiwala. Ganyan tayo, napakapalad, minamahal na tayo mapabilang sa ministeryong ito. Dahil meron tayong magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah, na kahit sa kanyang kalagayan ngayon, patuloy pa rin siyang nanalangin para sa atin, maging sa ating mga minamahal na manggagawa. Madaling araw pa lamang, ipinapanalangin na tayo minamahal. Kung inyong mapansin, may mga nakasulat dyan sa may poste, sa gawing kanan nun, mahal. Nandiyan minamahal talagang nakalista ang ating mga pangalan at dinadalangin sa ating pinakamamahal Panginoon. Gaano tayo kapalad na mapabilang sa ministeryong ito. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, praise the Lord. At minsan ang paho, minamahal, tayo magpuri, minamahal, tumit magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon habang naghahanda po ang ating beloved youth choir. Amen, praise the Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o si Jesus Trina. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, o si Jesus Trina, o si Jesus Trina. Praise the Lord, para pagkaman natin pinakamamahal Panginoon. Praise the Lord, tayo manatili na katayo na mahal. Sabay natin ang pagpupuri ang ating beloved choirs and now beloved brethren. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved youth and singles choir. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon.
Praise the Lord, praise the Lord. I can do anything. I can do all things.
Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Oh Lord, you've searched me. You know my way. Even when I fail you, I know you love me. Your holy presence surrounding me. In every season, I know you love me. I know you love me. At the cross you died for me, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now? Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. You go before me. You shield my way. Your hand upholds me. I know you love me. I know you love me. At the cross you died for me, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now? At the cross you died for me, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now? You tore the veil. You made a way. When you said that it is done, you tore the veil. You made a way. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. That it is done. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. And when the earth face falls from my eyes,
praise the Lord. I know you love me. I know you love me. At the cross you died for me, where your blood was shed for me. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. You have overcome the grave. Your glory Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. What can separate me now? At the cross, you Hallelujah, hallelujah. where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome. Hallelujah, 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 hallelujah. Is the highest. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Separate me now. You tore the veil. You made a way. When you said that it is done, you tore the veil. You made a way. When you said that it is done, you tore the veil. You made a way. When you said that it is done, you tore the veil. You made a way. When you said that it is done. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po choirs. Amen. Praise the Lord. Sa pinagpalang papuring awit niyan para po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na hindi nagkakait ng mga mabubuting bagay. Patunay lamang yan na hindi tayo hiniiwan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At bago ko po tawagin, magbabahagi po ng buhay na patotoo, ating beloved brother Jun Sabagan. Nais ko muna magpaabot, minamahal, ng mula sa ating beloved honorable pastor sa kanilang pamilya, sa ating beloved workers, sa ating beloved elders, at sa mga inamahal na kapatiran na taos-pusong pakikiramay po sa pagyaon ng lola ng ating mahal na kapatid, ating beloved brother Edward Padua. Amen, praise the Lord. Kapataos puso po kami nakikiramay sa ating mahal na kapatid sa pagpanaw ng kanilang lola. Hallelujah. Tunay po na talagang isang grabe rin pong pagpapala dahil umabot sila ng mahigit 90 years old. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na naghintay lamang minamahal na maipanalangin sila minamahal bago siya pumanaw minamahal. Talagang napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Na maging ating mga kamatayan minamahal talagang andun talagang inilalaan talaga ng pinakamamahal na Panginoon, sinisiguro ng pinakamamahal na Panginoon na tayo magmamana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, at hindi na po tinatawagan natin mahal na kapatid, kung siya po handa na, ating beloved Brother June Sabangan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Priscilla Gonzales. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako
ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida at ganoon din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa mga buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako'y bumabati ng magandang hapon na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang ako'y mabigyan muli ng pagkakataon upang siya'y luwalhatiin at pasalamatan. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamagitan po ng krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta taong 1992 po nung kabataan ko pa. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung una, hindi ako naniniwala sa ganitong gawain dahil sabi ko, yung mga patuto nila, sabi ko, napaka-imposible dahil yung mga nababanggit nilang mga sakit ay hindi ordinaryong sakit yung binabanggit nila at sila pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise Kaya the Lord. nung una talagang ako'y tangtaka. Pangalawa sa uri ng pagpupuri dahil ako'y nanggaling sa Dambuhalang Reliyon na ang aking pinapaniwala ng mga santo-santo. Kaya nung nagawi ako rito talagang yung pagpupuri nila, sabi ko bakit ganito yung kanilang uri ng pagpupuri. Sila ay nagsasayawan, papalakpakan, umiiyak, sabi ko, dahil hindi ko yun nasaksihan doon sa aking pinanggalingan reliyon. Kaya nung una talagang takang-taka ako, nagtanong ako doon sa nag-imbita sa akin dito, kaya sabi niya sa akin, diyan ka lang, makinig ka sa mensahe ng ating beloved pastor at balang araw ikaw pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nagpatuloy ako na magpatuloy sa pagdalo, magamat nagpapatuloy ako sa pagdalo. Yun po ay hindi agad ako nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang nandyan na katigasan ng aking puso noon. Sabi ko, magpapabautismo lang ako kung nandyan na makikita ko yung pagbabago sa buhay ko. Sabi ko, nanalangin ako, sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, kung totoo ka sa gawain na to, sabi ko, magpakita ka ng himala sa aking buhay. Sabi ko sa noon, talamak akong nagtataya ng loto noon, sabi ko habang nagtatrabaho ko, ang pagtaya ko ng loto ay 3 beses sa isang linggo ako tumataya. Grabe kung magtaya noon ng loto. Mayroon pa akong waiting na tinatayan. Kaya sabi ko nung mga bisyo ko, nandyan pa rin. Ngunit habang ako'y dumadalo dito, yun po ay unti-unting inaalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na ako'y nawalan ng gana sa mga ganong gawain, kaya ako'y nagpatuloy na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung na talagang nandyan na sige nagpapasya ako na talagang magpabautismo na sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa tuluyan akong dumalo hanggang sa ako'y tumagal dito sa gawain na ito, hanggang sa ako'y nagkaroon ng pamilya. Talagang hindi ako bumitaw sa aking pananampalataya. Sabi ko, mahal na Panginoon, panghawakan mo ako lagi. Sabi ko sa aking sarili hanggang sa dumating ang panulupaypay ng isang Kristiyano, ako'y nanlamig po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat bilin ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses isang linggo noon, talagang yun po ay binawasan ko. Nagsandi Christian na lamang po ako dahil din po sa trabaho hanggang sa ako'y patuloy na ganun lagi ang routine ng ginagawa ko sa buhay ko. Sandi Christian na lang, kuminsan di pa ako nakakadalo hanggang sa ako'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. 2011 nung ako pinalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang mataas po ang aking BP noon. Talagang umaabot siya ng 190 over 100 at muntik pa akong na-mild stroke noon. Halos isang linggo ako sa ospital na nung pagpunta ng ospital talagang hindi ko alam dahil nandilim yung paningin ko, basta bumagsak na lang ako hanggang sa ako'y dinala doon. Hanggang sa nung nakamulat ako talagang napakataas po ng yung BP, sabi ng doktor na nagtingin sa akin, buti nakarecover kayo, sabi niya. Pero sabi niya, hindi na kayo pwede na uwi na ganun na lang dahil magamat nandyan na yung ang medyo gumaling na kayo, pero yung BP niyo po hindi pa stable, sabi niya sa akin. Pero kailangan nyo na mag-take po ng maintenance, sabi niya, 7 to
saving yung pagtitik nyo ng maintenance, huwag yung pagbabayaan. Yan, dahil yan na yung panghabang buhay yung iinumin habang kayo nabubuhay, yun po ay yung iinumin, sabi niya. Hanggang sa nagbigay muna siya ng isang buwanan ko na gamutan, nandyan na sa pagdating ko sa bahay, talagang nagtik ako ng gamot na halos isang linggo, ngunit yun ay hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil sa tuwing tik ko ng gamot na yun, yun po ay nahihirapan po akong huminga. Nandyan na kahit uinom ako ng isang basong tubig, yan po ay kusang bumubuga. Kaya bumalik ako doon sa doktor nang nagbigay sa akin. Sabi ko, Dok, sabi ko na parang hindi akma yung binigay mong gamot sa akin dahil ako po ay nahihirapang huminga. Kahit sa paghinga, sabi ko, hirap na hirap po ako, sabi nga, hanggang sa pinalitan niya yung gamot ng aking ititig, hanggang sa napaisip sa akin ng ating pagkukulang ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko sa total wellness service ngayon, sabi ko hindi ko iinumin itong bibilin yung gamot na binigay sa akin. Sabi ko, muli akong magbabalik sa iyo, palakasin muli ang physical kong pangatawan, yung dati kong paglilingkod ayun ay babalik ko sa iyo. Sabi ko, total wellness service ngayon, sabi ko, umpisan ko hanggang sa mag-overnight, hanggang sa tuloy-tuluyan na. Sabi ko, nung nagpunta ako, nangako ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na yung pagdalo ay hindi ko pababayaan, hanggang sa tuloy na yon, hanggang sa nagtagal yung dati kong ginagawa. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil nung nagbalik ako at muli akong nagpa-check up sa doktor na yun, talagang nandyan na, binalik na ng ating pinakamamahal na Panginoon ng dati kong BP. Yun po ay naging normal na, wala akong tinik na gamot. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil sa dumaang pandemya, nandyan na hindi nag-atbili ang ating pinakamamahal na Panginoon, na ako'y tayo pag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat malayo ang aking mga beloved na anak, mga asawa ko, talagang nandyan na. Hindi yan hadlang, yun po ay talagang iningatan din ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Well, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid. Ating beloved Brother Jun Sabangan, sa pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Tunay na pinagpala ng Diyos ang ating mahal na kapatid. Hallelujah. Actually, sa kanyang sakit na high blood, minamahal, naging witness ako dahil nakikita ko siya, minamahal, pag tumataas yung kanyang BP. Talagang nakalugmok na lamang ang ating mahal na kapatid. Ngunit napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Dahil ang Diyos natin ay patuloy na nagpapagaling sa kanyang mga anak. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang ayon na rin sa kanyang patutuwa na mahal, talagang kanyang nasaksihan mga grabing himala dito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganun din na inyong naririnig, manamahal, na sari-saring mga karamdaman na pinagagaling ng pinakamamahal na Panginoon, ganyan lagi kumilos ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang mga anak na kanyang pinag-iingatan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo, manamahal, sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Priscilla Gonzales. At ating pong pinaghahanda ang ating beloved finest choir. Amen. Praise the Lord. Ayan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwahati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako Praise po'y the Lord. nagpapaabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy E. Almeida, at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po ang buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin pong mga minamahal na kapatiran. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po'y napupuri, napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil binigyan po ako ng pagkakataon upang mapurihan siya at pasalamatan sa oras na po ito. Ako po'y napupuri, napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat binigyan ako ng pagkakataon upang purihin po siya at alalahanin ang mga kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay po. Tunay nga po mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat tunay nga po mga minamahal, may nararamdaman po akong sakit na hindi po mapaliwanag sapagkat
kagagawan po ng isang mangkukulam po mga minamahal. Naranasan ko po mga minamahal na yung kamay ko po mga minamahal ay hinihiwa po ng kutsilyo po mga minamahal. Yung binti ko po mga minamahal, tumatagos yung karayong po mga minamahal makapal, manipis na mahahaba po mga minamahal. Tunay. Litlip lang po, 2 weeks ago po mga minamahal, ininda ko po yung karamdaman na sakit, pananakit po ng dibdib po mga minamahal. 2 days po ko po yung naramdaman po yung mga minamahal. At Friday po mga minamahal, pagkagaling ko po ng school po mga minamahal, kasi po may ipinapirmas po sa akin ng teacher ng anak ko po na bunso mga minamahal na pumunta po ako sa school para pumirma po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, nagpahinga po ako hanggang tumayo po ako mga minamahal para kumain po mga minamahal. At naramdaman ko po yung sakit ng dibdib ko pa mga minamahal. Tunay ko po mga minamahal, pinapasalamatan ko ang pinakamamahal na Panginoon sapagkat hindi po niya ako pinapabayaan. Right, amen. Praise the Lord. Iniingatan po ako ng mga ng ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat maraming pagkukulang, maraming pagkakasala, subalit nandiyan pa rin po ang pinakamamahal na Panginoon na hindi po ako pinapabayaan po mga minamahal. Napupurikot, napapasalamat mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat sa buhay ng aking panganay na anak, tunay nga po na ipinanganak ko po siya na hindi po umiiyak po mga minamahal. Nalaman ko lang po na namatay po ang aking mahal na anak. Nung 10 years old po siya, nung pumunta po ako ng mga tarong po mga minamahal, sinabi sa akin ng biyanan ng aking kapatid po na elder po mga minamahal, mga sarmento po mga minamahal. Kasi nandoon po sila nung mga anak po ako mga minamahal. Pinag-pray po nila po ako bago ako mga anak. Kasi po napakahirap ilabas po mga minamahal yung baby po mga minamahal. Tunay nga po na napakabuti ng ng ating pinakamamahal na Panginoon pagkatapos ng pag-pray po nila sa akin. Tunay nga po na lumabas yung bata po mga minamahal, subalit hindi po umiiyak. Hindi ko po alam na patay po yung bata po mga minamahal. Basta yung kumadrona po mga minamahal, inilayo po nila, inilagay sa misa mga minamahal. Nagpabili ng beer po mga minamahal para ilagay sa bibig at ano po mga minamahal, supsupin ng kumadrona po mga minamahal sa bibig ng bata po mga minamahal. Sabalit pinapasalamatan ko ang pinakamamahal na Panginoon sapagkat nandiyan ang mahal na Panginoon na siya ang nagbigay ng buhay po mga minamahal sa aking anak mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Sinabi lang po yan mga minamahal ng beloved sister po mga minamahal na yun nga ang nangyari sapagkat hindi ko po alam mga minamahal. Napupurit ko, napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat po niya mga minamahal. Ang salitang hallelujah ay tunay nga po mga minamahal na nagbibigay ng kaligtasan sa bawat isa po sa atin. Sa daanan po mga minamahal, sa lansangan po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, nandiyan po ang mabibilis na mga sasakyan, mga disgrasya po mga minamahal, tunay po na nai-encounter ko po mga minamahal sa ibang tao, nandiyan na naghahaliluya lang po ako mga minamahal, maging sa aking sarili po mga minamahal, nandiyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi po pinapahintul ng ating pinakamamahal na Panginoon na may mangyaring disgrasya po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na nakakatayo po mga minamahal ang nasasagasahan po mga minamahal. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat may naobserban po ako mga minamahal na nabundol ng motor mo po mga minamahal,
balik kapitbahay namin sa Kakaritan po mga minamahal, nasiminto po mga minamahal hanggang sa na-encounter ko nga mga minamahal, kasi taga-balayong na po kami ngayon, pumupunta po ako ng Kakaritan para magtinda po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na naabutan ko po mga minamahal, na daanan ko po ang isang ali na taga, nagtitinda rin po mga minamahal, po siya, tumawid po siya mga minamahal hanggang mabuntol ng motor po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, naghaliluya lang po ako. Sana wala pong mangyari po mga minamahal. Tunay nga po na ano man sa kanya mga minamahal, tunay nga naghaliluya po ako mga minamahal, nakatayo po siya mga minamahal, na wala pong ininda pong sakit po mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, nandun po mga minamahal na encounter ko rin po mga minamahal na tunay na tumatawid yung nakabisikleta na mga babae hanggang sa sumalubong po yung pong tricycle po mga minamahal. Tunay na alam ko po na madidisgrasya po sila po mga minamahal. Talagang ayoko pong may mangyari po mga minamahal, wala man lang akong magawa kundi maghaliluya lang po mga minamahal. Tunay nga po, nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, Pinaghahawakan po sila na hindi po mag-aabot ang dalawang sasakyan po mga minamahal. Tunay nga po, napapasalamat ako sa pagpapalang material, financial, physical, higit lahat sa spiritual. Hanggang dito lamang ang papurit pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Priscilla Gonzalez sa pinagpahalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay po minamahal na napakabuti ng Diyos, hallelujah, sa pag-iingat sa kanila, minamahal. At tunay po na ito po ay turo ng ating beloved Honorable Pastor, hallelujah, na talagang kapag ka nasa kagipitan, sumigaw lamang ng hallelujah, praise the Lord. At tunay minamahal, andyang karakaraka ang pagpapala at pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At ayon din sa kanyang patotoo, minamahal, hallelujah, na minamahal talagang siya raw po ay nakakaranas ng mga bagay na parang kinukulang minamahal. Wala po kayo ibang gawin minamahal. Pag kayo nakakaramdam ng mga bagay na ganyan, patuloy lamang kayong dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon 3 times a week at patuloy na magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang mga gawa ng kaaway magtatalsikan sa pangalan ni Jesus. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At minsan pa minamahal, tayo po tumayo at makapagpuri sa makalangit na awitin ng ating beloved Finest Choir. Amen, praise the Lord. Habang pong sila naghahanda. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen, praise the Lord.
holy fragrance, sweet perfume. Oh, consuming fire fill this room. Oh, forgiveness to the yesterday's ways. Oh, Lord, put out your power and your passion and your purpose today.
He's the King of Kings. Jesus is the Lord of my heart. Jesus, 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 Jesus. The name above all names is Jesus. King of kings and Lord of lords, his name is Jesus. J-E-S-U-S. J-E-S-U-S. King of kings, Lord of lords, Jesus, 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 Jesus,
Hallelujah. Hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. You were nailed at the cross because of our sins. Napakabuti mo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo po'y dumalangin mula sa kabuturan ng ating mga puso, mga minamahal. Habang nasa ating kalagitnaan at napakatamis at pala na presensya na ng pinagkamamahal na Panginoon. Tayo mo lahat, mga minamahal, ay manikluhan. Dumalangin naman yung mga pagsisisi mula sa kabuturan ng ating mga puso. Dakilang Diyos sa magmana. Magkapangyarihan sa lahat, mahal na Panginoon. Narito mo ang iyong mga anak. Hayag ang lahat ng mga bagay. Wala kami maitatago sa iyo, mahal na Panginoon. Wala pa inasapat kami ng kasal. Aming nabigatingan sa atong Espiritu. Forgive us, O Lord. Patawarin mo po kami. Huwag mo na magtignan ang mga karamihan ito. Magkusa aming mga pusong, taos pusong. Humingi ng kapatawaran. Have mercy on us, Lord. Your mercy is everlasting. Mahal Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Alas ng tabi
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin napakabait at pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. God bless your beloved finest choir. Maraming salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, patuloy na inaaliw sa pamamagitan ng Kanyang Santong Espiritu. Amen? At sulit talaga, mga minamahal ko, ang ating pong ipinunta rito, mga minamahal ko. Dahil tayo po, mga minamahal ko, na masahe. Amen? Naligo, mga minamahal ko, talagang nag-invest, mga minamahal ko, ng oras, at talaga naman, mga minamahal, sulit. Dahil ating pong mga minamahal ko, hallelujah, natanggap yung talagang mga minamahal ko, hallelujah, pagpapala ng malang Panginoon, ang kapuspusan ng Kanyang Santong Espiritu. At tayo po ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang exhortation o ang pagpapaliwanag patungkol po, mga minamahal ko, sa kahalagahan ng pagbibigay ng ating pong maikisampung bahagi at handog. Muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsambay ko lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Muli nating palakpakan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabay-sabay na palakpak, mga minamahal ko, hallelujah. At ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay pong pinapaabot sa man of God, sa totoong propeta ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ang ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista World Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala. We will not forget the blessed teachings and memories ng ating beloved Mama Dear. At yan po, mga minamahal ko, hallelujah, ay pinakinabangan po natin ng gusto sa ating mga espiritual na buhay. At nariyan ang kanila pong mga minamahal at iginagalang na mga ating mga minamahal ko, hallelujah, mga anak po ng ating mga beloved parents in the Lord, para sila po, mga minamahal ko, ang maging katuwang, manguna sa ating pong congregation na ito, mga minamahal ko, hallelujah. Of course, pamamalakayan ng ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. Ably assisted po ng ating pong mga itinalagang, ng kanila pong itinalagang mga manggagawa sa ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers na narito, mga minamahal ko, a blessed afternoon. Aki pong pinapabot sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, at sa inyo po, aki po mga iniibig ng mga kapatid sa mahal na Panginoon, baguhan man o datihan, at sa lahat ng ating pong mga live webcast viewers na patuloy na sumusubaybay sa ating pong Facebook live streaming, at maging sa ating mga YouTube followers na walang sawang mga minamahal ko nanonood, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Anumang oras kayo datnan, mga minamahal ko, ng gawain ito, hallelujah, sa inyo pong kinalalagyang lugar, umaga, sapagkat mga minamahal ko, hindi po pare-pareho ang oras, mga minamahal ko, sa buong mundo. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, sumainyong masaganang pagpapala ng ating dakilang Diyos. At kaugnay po sa ating pong pagpapaliwanag, mga minamahal ko. Alam po natin, mga minamahal ko, na ang katapatan sa bahagi ito, mga minamahal ko, ay magsisilbing indikasyon ng ating pong mga minamahal ko, spiritual na estado. Are we spiritually mature na talagang atin pong mga minamahal ko nauunawaan ang kalagahan nito, mga minamahal ko, sapagkat nung tayo po yung mga baguhan pa, amen? Talaga naman, mga minamahal ko, nagkaroon tayo ng tinatawag na struggle. Tayo po, mga minamahal ko, ay maraming katanungan sa bahaging ito. Akala natin isang racket lamang, mga minamahal ko, pinagkakapirahan lamang ang bahaging ito. Subalit, mga minamahal ko, nung atin pong naunawaan, amen? Sa pagpapaliwanag, pagtuturo sa atin, mga minamahal ko, ng ating pong minamahal ng mga magulang sa mahal na Panginoon, ng ating pong beloved pastor, mga minamahal ko, na ito palang pagbibigay, mga minamahal ko, hallelujah, ay may malaking kaugnayan sa ating pong mga kanya-kanyang kaligtasan. Palakpakan muna natin ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nagpasalamat tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, bagamat prosesong matatawag, amen? Hindi po karakadaka, mga minamahal ko, na talagang tayo po ito malima. Subalit, mga minamahal ko, hallelujah, nagpasalamat tayo sa mahal na Panginoon sapagkat binuksan niya ang ating pong mga puso. Tinuruan niya tayo, mga minamahal ko, hallelujah, na magtapat sa bahaging ito. Amen?
tumalima, mga minamahal ko, sa pinag-uutos ng mga Panginoon. Para naman, mga minamahal ko, hallelujah, talagang maisakatuparan ang layunin ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang tayo ay bigyan ng magandang regalo. Yung kaligtasan at buhay na walang hanggan sapagkat kaakibat nga. Pag walang mga katapatan sa pagbibigay, huwag nating asahan, mga minamahal ko, yung langit na ating pong inaasam. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, nagpasalamat tayo sa malang Panginoon, ating naisuko talaga yung ating tinatawag na covetous heart. Amen? Yung pusong mapaghangad, yung pusong hindi marunong magbigay. Amen? Sapagkat akala natin, mga minamahal ko, hallelujah, galing sa ating sariling lakas. Kung kaya't, mga minamahal ko, merong dumarating na pagpapala. Akala natin, mga minamahal ko, hallelujah, galing sa ating sariling dunong. Amen? Tayo po'y hinahire ng mga companies, mga minamahal ko, sapagkat, mga minamahal ko, nagmamalaki tayo na tayo skilled, mga minamahal ko. May sinasabi, may mga minamahal ko talagang ipinagmamalaking mga minamahal kapasidad. Pero mga minamahal ko, nalaman po natin, mga minamahal ko, na ang lahat ng mga bagay, amen, na meron tayo, kasama na dyan yung mga ating kalakasan, kalusugan para makapagtrabaho, yung ating pong wisdom, yung ating skills na ginagamit, mga minamahal ko, yan pala'y galing sa mahal na Panginoon. And He is the true source of everything. Palakpakan po natin ating mong pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So mga minang, the more na atin pong nakikilala ang mga Panginoon. Sabi dito sa Ikalawang Pedro, kabanatang 3 ng talatay 18, mga minamahal ko, 2 Peter chapter 3 verse 18, ang sabi dito, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To Him be the glory both now and forever. Amen. Datapwat magsilago kayo sa biyaya at sa pagkakakilala sa ating Panginoon at tagapagligtas na si Jesucristo. Sumakanya nawa ang kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Ang sabi dito, mga minamahal ko, grow in grace and in the knowledge of Jesus Christ. So the more, mga minamahal ko, na tayo po ay talagang patuloy na nagpapahalaga sa bahaging ito. Nagiging matapat, mga minamahal ko, hallelujah, anumang sitwasyon, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang ating kinakaharap. Maraming mga Kristiyano, mga minamahal ko, ang talagang nagbago ang kanilang mga minamahal ko pagsunod sa bahaging ito nung nakaranas ng pandemya. Pero maraming salamat sa malang Panginoon. Meron ding mga Kristiyano talagang nanatili ang kanilang katapatan despite the pandemic. Na alam naman po natin, mga minamahal ko, may kaakibat na financial crisis. Ang dami pong nawalan ng trabaho. Ang dami pong mga minamahal ko negosyong nagsara. Maraming mga employers, mga minamahal ko, ang nag-downsize ng kanilang mga employees, mga minamahal ko, sapagkat hindi na nila kaya, mga minamahal ko, na pasweldohin lahat. Maraming mga empleyado, mga minamahal ko, ang talagang sumunod na lamang, mga minamahal, doon sa sinasabing mga minamahal salary cut dahil, mga minamahal ko, mas maigi na kaysa sila'y mawala ng trabaho. Amen? Kaya alam po natin, mga minamahal ko, hallelujah, yung talagang masamang epekto nitong pandemya. Pero glory to God lang. Sa mga Kristiyano, mga minamahal ko, na bagamat nakakaranas ng kahirapan, nakakaranas, mga minamahal ko, hallelujah, ng pagdarahop, mga minamahal. Amen? Pero ang kanilang katapatan, mga minamahal ko, inanatili. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Makinig po tayo, mga minamahal ko. Kaya nga, mga minamahal ko, Christ-likeness, na pag-uusapan, mga minamahal ko, sa mga preachings, ang patungkol, mga minamahal ko, sa pagiging kagaya ni Kristo. So, ano ba ang daan na tinahak ng malang Panginoon nung siya po, mga minamahal ko, nandirito pa? During, mga minamahal ko, hallelujah, His earthly ministry, ang daan na kanya pong tinahak ay ang daan ng pagbibigay. Amen? Sapagat wala na pong mga minamahal ko, hallelujah, katulad niya. Kung pag-uusapan, mga minamahal ko, hallelujah, ang modelo sa pagbibigay, wala na pong makakahigit sa malang Panginoon. Amen? For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believeth on Him shall not perish but will have an everlasting life.
He did that greatest act of giving na tinatawag. Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, tahakin din naman natin yung daan na kanyang nilakaran, ang daan ng pagkakaloob at hindi ng pagkakamal. Amen? Amen? So that mga minamahal ko, talagang tayo na po ay masasabing malago na spiritually. Matured na mga minamahal ko, na hindi na tayo nagpapadala, mga minamahal ko, amen, sa ating dating pusong gahaman sa pananalapi. Amen? Kaya mga minamahal, pagdating sa pagbibigay, mga minamahal ko, hallelujah, talagang tayo po ay nagagalak. Dumating na naman ang bahaging ito na kung saan mabibigyan na naman tayo ng pagkakataon to show forth our love for Jesus. To show forth, mga minamahal ko, our gratitude for Jesus. Bakit nga ba, mga minamahal? Hindi. Dahil, eto, patuloy tayong, mga minamahal ko, hallelujah, may buhay, may kalusugan. Amen? Patuloy nating namamalas, mga minamahal ko, ang kagandahang loob ng mga Panginoon. So, these are enough reasons, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang magpasalamat tayo. At magagawa natin magpasalamat, mga minamahal ko, sa mamagitan ng mga pagkakaloob po natin sa mga minagawain ng ating dakilang Diyos. Amen? Kasampung bahagi at handog, mga minamahal ko, hallelujah, at nagdaragdag pa tayo, mga minamahal ko, hallelujah, sa mamagitan ng ating po mga love offerings. Amen? The more, mga minamahal ko, na nagdaragdag tayo, mga minamahal ko, the more, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang sinisiksik, nililiglig ng mga Panginoon ang mga pagpapalang dumarating sa atin. Amen? Nakita niyo po, mga minamahal ko, yung nagbibilad ng palay, kung paano nila, mga minamahal ko, nilalagay yung mga nabilad po nilang palay. Amen? Sa sako, mga minamahal ko, para talagang masiksik at talagang, mga minamahal ko, hallelujah, maging malaman yung sako. Anong ginagawa? Yan po ay nililiglig. Amen? Ibinabagsak, mga minamahal ko, para punong-puno, mga minamahal ko, yung sako. Amen? So, ganun din, mga minamahal ko, sa ating pagkakaloob, mga minamahal ko. The more na tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, nagkakaloob ng marami, mas maraming ating inaani, mas marami ang dumarating sa ating pong, mga minamahal ko, hallelujah, mga kamay. Magamit tayo ng ating pong pinakamamahal, Panginoon, sa mga minamahal ko, hallelujah, gawaing pagliligtas. Ang dami po, mga minamahal ko, na talagang sa kaluwalhatian lamang naman ng Panginoon. Ang dami, mga minamahal ko, na talagang nag-pledge, mga minamahal ko. Talagang yan po ay tanda ng kanila pong mga minamahal ko, hallelujah. Pagiging mga minamahal ko, hallelujah, talagang pakikiisa. Amen? Sa gawain na ating pong pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah, na anumang proyekto, anumang mga minamahal programa, anumang inililunsad, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang mga minamahal ko, makapagdaragdag ng kaluluwa in our building of His kingdom, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang daming mga talagang yung spirit of volunteerism, mga minamahal ko, ay talagang nakita po natin. Ilang beses, mga minamahal ko, na nag-pledge po sila, amen? At talagang nilagyan po nila ang kanilang mga offerings, mga minamahal ko. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga minamahal ko, yung krusada, mga minamahal ko, hallelujah, sa dako ng Colyon, Palawan. Last day na po ngayon, mga minamahal ko, hallelujah, amen? Na isa katuparan, mga minamahal ko, sa sama-samang mga pakikisa ng mga anak ng Diyos na talagang nag-mature na. Amen? Lumago na spiritually, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya standard, mga minamahal ko, yung minimum, 20%, mga minamahal ko, alam po natin, mga minamahal ko, na yan ay pinagsamang 10% as tithes, and another 10%, mga minamahal ko, as ating offering. Minimum. Kapag sinabing minimum, mga minamahal ko, hallelujah, yan po, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang paumpisa lamang, mga minamahal ko, na halaga. At hindi pa dyan, mga minamahal ko, hallelujah, ng tinatawag na maximum. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, tayo po ba, mga minamahal ko, hallelujah, talagang na-achieve na po natin mga minamahal ko yung maximum giving. Mga minamahal ko, walang, mga minamahal ko, talagang challenge po yun, mga minamahal ko, sa mga anak ng Diyos. Amen? Pero mga minamahal ko, hallelujah, above minimum, mga minamahal ko, meron pong nagbibigay ng 30%, 40%, 50%, mga minamahal ko, hanggang sa umabot ng 80%, ang kanilang pagbibigay, 20% na lamang po, mga minamahal ko, ang natitira, mga minamahal ko. Pero, na-explain, mga minamahal, na ipaliwanag nung nakaraan,
mga minamahal ko, na meron tayong ginagawang first fruit offering. Pero mga minamahal ko, hallelujah, talagang yung first fruit offering, mga minamahal ko, ay talagang one of a kind. Amen? Hindi sa lahat ng pagkakataon. Amen? Kumbaga mga recommitment yon, mga minamahal ko sa mahal ng Panginoon, kapag tayo binigyan ng bagong trabaho. Amen? Binigyan ng mga minamahal ko trabaho, mga minamahal ko na talagang malaki po, mga minamahal ko ang remuneration, ang mga minamahal ko ang sahod. Recommitment, mga minamahal ko, sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, ang sinasabi ng mga kapatid, mga minamahal na nagpapatotoo, kapag binigay mo sa akin ang trabahong ito, ang pagpapalang ito, ang first fruit offering ko ay sa iyo. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So mga minamahal ko, sa 1,200 yung 20%, doon sa natitirang 800 mga minamahal ko, diyan pa rin tayo mga minamahal ko magdaragdag. Ano ba? Mga minamahal ko, hallelujah. Mga minamahal ko, ilang daan, mga minamahal ko ang ating pong idaragdag, nasa sa atin po yun, mga minamahal ko. Pwede tayo magkaloob, mga minamahal ko, hallelujah, ng another 300, 500, mga minamahal ko, hallelujah. At mga minamahal ko, o kaya 600, mga minamahal, depende nga po sa atin. Amen? Wala pong nagpapatuturi ng mga minamahal ko nung siya po, mga minamahal ko, nagdagdag ng kanyang offering, love offering. Siya po ay nalugi. Siya po ay nabaon, mga minamahal ko, sa pagkakautang. Siya po, mga minamahal ko, ay talagang, mga minamahal ko, talagang, kumbaga, mga hindi umunlad ang kanyang pamumuhay. Pero ang sinasabi ng mga nagpapatotoo, mga minamahal ko, hindi namin kayang higitan ng malang Panginoon. We cannot outgive God, sapagkat mga minamahal ko, kapag nagbigay kami ng 1,000, talagang minumultiply niya, mga minamahal ko, hallelujah, ng times 10, times 100, times 1,000. Walang limitasyon kung magpala ang malabay na alam po natin yan. He is a multiplying God. Pumalakpak ang mga anak ng Diyos. So kapag sinabing multiplying God, mga minamahal ko, nasa sa atin, mga minamahal ko, talagang i-maximize po natin. Amen? Kasi ang paulit-ulit na sinasabi dito sa pulpito, nasa sa atin po, tayo po ang nagbibigay ng multiplican. Amen? Yung mga minumultiply nang gagaling sa atin. So depende, mga minamahal ko, wag tayong magtaka kung ang pagpapala ng ating ibang kapatid ay mas marami sa atin sapagkat nakadepende nga. Amen? Ang malang Panginoon, ulitin ko naman, mga minamahal ko, kapag nag-times 10 ang malang Panginoon, pero sa hindi parehong multiplikan, yung 100, mga minamahal ko, times 10, mga minamahal ko, that's 1,000. Pero yung isang wise na kapatid mo, nagbigay, mga minamahal ko, ng 1,000, ang 1,000 times 10 is 10,000. Nakita niyo yung diferensya? Ilan? Ilan ang diferensya? Kung ating pong mga minamahal ko pagkukumparahin. Di 9,000. Yung mga minamahal ko 1,000 yung isa dahil ang kanyang multiplican ay 100 lang. 10,000 yung isa dahil ang kanyang multiplican ay 1,000. So, mga hindi parehas. Ang laki ng pagkakaiba. 9,000 yung difference. Kaya saan ka? Doon sa malaking multiplican o maliit na multiplican? Saan? Saan tayo mga minamahal? Lahat ng nakaunawa, magsabi ng praise the Lord. Yung mga iba nagliliwali yung kanilang atensyon sa limbo. Amen? Simple mathematics, mga minamahal ko. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, bakit hindi natin i-grab, mga minamahal ko, yung multiplying power ng malang Panginoon? Dahil mas makakabuti sa atin. Di ba gusto natin ng mas maraming pagpapala? Lahat ay magsabi ng amen. Oo. Di lakihan natin yung multiplican. Pero kung ayaw naman natin ng malaking pagpapala, sino ba ang umaayaw sa malaking pagpapala? Wala naman siguro. Sino ba ang tumatanggi sa grasya? Wala naman siguro. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, maliwanag, mga minamahal ko, hallelujah, na depende sa atin. Tayong mga malaguna, spiritually, mga minamahal ko, na talagang we give liberally, not minimally, mga minamahal ko, yan, mga minamahal ko, ang hinahanap sa atin ng mahal na Panginoon. Lahat ang magsabi ng praise the Lord.
Magsabi ng malakas na praise the Lord. Dapat mga minamahal ko yung attention po natin, mga minamahal ko pag exhortation ng giving, mga minamahal ko talagang wag nating mga minamahal ko baliwalain sapagkat hallelujah, dito tayo mga minamahal ko, pinagpapala ng mahal ng Panginoon. Purihin nating dakilang Diyos. Kaya atin na pong ipanalangin yung ating pong ipagkakaloob sa ating dakilang Diyos. At narito po ang beloved elder, beloved Brother Deo Rodriguez, para minsan pa tayong pangunahan upang ito po'y masaganang basbasan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord.